manage a team, you should be using Monday.com.
Hello, Froilan Lauren. Thank you sa patamsak. Ayan. Bumangon na lang ako kasi hindi ako nakatulog. Naisip ko, pagtingin ko sa oras alas 5 na. Bumangon na lang. Ano na lang ako. Saan all my joy? Tingnan mo lang sa my monetization mo. Magkakaroon ka na ng ng join. Ako, kahit konti lang, 3 lang, okay na sa akin. Kasi mahirap baka hindi ko makayanan mag-support ba sa mga members. Kaya okay na yung mga 3 lang. Ilan yung mga banana mo, Froilan? Freddy Lauren. Ilan yung mga banana mo? Pag ano naman, automatic naman yan, magkakaroon ka ng dagdag na parang sa community, 'di ba, na dagdag yung pag na 1k tayo. 'Di ba pag nag 1k tayo, na automatic yan na dadagdagan ng button doon yung community. Parang ganyan din. Doon mo makikita sa monetization. Makita mo doon yung membership. Welcome to the Ayan, nagpa-member sa atin si Freddy Lauren. Welcome to my channel. Ayan, pwede mong gamitin ang ating mga emoji dyan. Freddy Lauren. Thank you so much. Ayan, thank you. Ayan, welcome. And big shout out sa iyo. Ayan. Thank you so much kay Freddy Lauren. Ayan. Meron tayong 'di ba? Nakakatuwa ba yung nilagay kong diyan, mga pangalan, kolorom, ordinary, at saka yung aircon. Tamang-tama sa mga uuwi ng probinsya, mga magbabiyahe kasi mahilig naman tayo bumiyahe, 'di ba? Thank you so much. Ayan, yes po, ayan. Salamat sa iyo, Lorena. Mega shoutout sa iyo. Pasensya na sa kasi 'di ba nag-start na yung trabaho natin. Wala na yung lockdown. Hindi ko ma-open yung laptop pa. Wala na yung lockdown kaya medyo busy sa labas yung time ng mo, yung time ng LS mo. Hindi ako makadalaw sa iyo. Kaya pasensya na sa iyo, Freddy Lauren, ha. Ayan, mega shoutout sa iyo. Salamat sa pagpasok sa aking channel for membership. Ang ating new member ay si Lauren, Freddy Lauren. Thank you, Freddy Lauren. Nag-loading yung laptop ko, yung sounds ko tuloy, hindi ko yung aking pa-music nag-stop. Ayan, welcome sa iyo, Freddy Lauren. Thumbs up, yes po. Madam, Ping Biera, musta na? Ayun, nabasa ko na ang comments mo. Okay naman ako, Freddy Lauren. Ikaw, kumusta ka dyan? Sana all. Kumusta ka naman dyan, Freddy Lauren? Ayan, medyo nag-stop yung ko laptop. Ay, ang cute ng kulay green. Tama ba yung nakikita kong kulay dito? Kulay green. Ang cute. Hindi, yung font ng pangalan mo, usually naka-green yan dito, pero may siya, may background. Pero ngayon, yung font lang ang may kulay green. Bakit nag-loading ang laptop ba, nag-loading siya? Kalorki. Bakit siya naglo-loading? Ang aga-aga Ang aga, bakit nag-loading? Ganyan. Hindi ko tuloy si Freddy Lauren, maibaba ang kanyang link.
Nag-loading eh. Ulitin natin. Mag-restart. Hindi ako nakatulog, kaya bumangon na lang ako, nagpa-sounds na lang muna. Magpa-sounds ako, kaso nag-loading itong laptop. Tamsak dan. Nag-loading yung laptop, kaya hindi ako makapagpa-sounds. Ash, pasuyo naman Ash, pababa ng link muna ni member natin, yung new member, si Lauren. Nag-loading kasi ako dito. Si Freddy Lauren, ang ating new member. Loading man. Ito talaga yung problema ko noon pa man, ang loading time. O diba, ang saya. Ang saya-saya. May mga emoji tayo dyan, Freddy Lauren. Ang ating new member na si Freddy Lauren, mega shoutout sa iyo. Ash, kumusta ka dyan? Magpapa-music ako, Ash. Kasi matagal-tagal na ako hindi nakakapakinig ng music. Ayan. Sana okay lang yung music natin. Ala, ano ba yan? Hindi talaga siya I can't connect talaga. Ito, nakita ko lang yung pero umiikot yung sa videos. Pasaway man tong laptop ngayon. Ano ba nangyari sa kanya? AJ Boy, hello po host. Good morning. Good morning, AJ Boy. Enjoy muna kayo dyan sa sa Bubbles. Connect nyo po si Freddy Lauren, ang ating bagong member. Si Freddy Lauren, he is based in Saudi Arabia. Very good friend. Ash, hello po. Good morning din po. Good morning. Good morning, AJ Poy. Kaon Palaboy. AJ Poy, Kaon Palaboy. Good morning sa iyo. Naglo-loading ako. Good morning, Ash. Yaya Jim, hi. Good morning, Miss Ping Biahera. Ganda ng sound. Oo nga, kaso nag-loading ako. Hindi ako hindi ako makaporma sa laptop. Nag-loading siya. Hindi tuloy tayo makapagpa-sounds. Sounds lang muna tayo, guys, ha. Kasi hindi ako nakatulog. Kaya sabi ko, bakit hindi na lang ako magpa-music? I-try ko nga muna mag-music. Try natin ulit magpa-music. Tamsak host. Thank you, AJ Boy. AJ Boy. Thank you sa iyo, AJ Boy. Ayan, mag-connect kayo sa ating new member na si Freddy Lauren. Connect nyo na yan. Kaibiganin nyo yan si Freddy Lauren. Napakabait at supportive na kaibigan. All the way from Saudi Arabia. O, diba guys? From Saudi Arabia yan si Freddy Lauren. Naglo-loading pa kasi yung yung laptop ko naglo-loading pa, guys. Magbaba po ako. Sige, magbaba ka. Sige po, good morning. Tamsak host Ash, bakit di ka matulog, ate? Ako 3 AM dito, Pinas din. Ako bandantayan ko mga naka-play. Ewan ko, hindi ako nakatulog masyado kasi binago ko yung pwesto. Binago ko yung pwesto. Nilagay ko sa
Nilagay ko yung ulo ko dito sa may bandang pintuan. Nagpalit ako ng pwesto ba ng paghiga. Kaya ayun, hindi ako nakatulog. Magbaba lang kayo ng link dyan. Ash, pasuyo naman, pababa naman muna ng link ni Freddy Lauren kasi hindi ko pa ma-open yung laptop ko. Ang ating new member. Salamat. Salamat, AJ Poy. Hindi pa ma-open yung laptop ko, nag-hang. Paisa-isa lang ha, kasi mga friendship naman na siguro kayo dyan. Pag may bagong dating, magbaba kayo ng link. Magbaba kayo ng link pag may bagong dating. Ayan, salamat Ash. Naglo-loading kasi yung ko. Kay Marie Sensei, good morning. Good morning kay Marie Sensei. Ayan, si kay Marie Sensei, good morning sa'yo. Thank you guys sa inyo ha. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Kay Marie, good morning sa iyo. Nag-loading yung laptop ko kaya nag-stop ako. Nabisiti ko na po bahay mo, Yaya Jim from AJ Boy, Kaun Palaboy. Mamaya guys, dyan lang kayo ha kasi maliligo ako mamaya. Kayo muna bantay dyan. Yung ating mga moderator muna mag-welcome sa ating mga bagong bisita. Sabihin nyo lang mamaya na naliligo ang host. Okay ba? Ayan, lubos-lubisin nyo na natin tong kay Marisensi. Ayan, salamat. Nagbaba din ng link. Guys, puntahan nyo din yan si kay Marisensi ha.
Hindi ko maintindihan yung laptop. Bakit nagpaano? Ayan, puntahan nyo ang bagong member na si Freddy Lauren. Ayan, mag-comment kayo doon. Tapos sa dulo, lagyan nyo ng ping para maalala kayo ni Freddy Lauren. Okay, guys. Oo, puntahan mo Ijiboy, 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 Ijiboy. Ijiboy, Ijiboy. Pinapahirapan mo ako ha. Nabubuyoy ako. Naka-play pa. Pangalawang playlist mo ate dito natapos. Wow. Salamat Ash. Ayan, mamaya ako magsusukli sa iyo ha. Kasi continue ko yung naputol noong ano. Nag-play ako kahapon, konti lang. Hindi na ako nag-screenshot, basta ano. Konti lang 'yon. Kasi umalis ako, iniwan ko lang na nakasalang. Enjoy the music, enjoy the ride na ako. Salamat. No, Heroes Tonight. Nasa description box.
Gosh, bisitahin mo naman ang aking kaibigan dyan. Si Freddie Lauren. Mag-green tea muna pala tayo. Yellow tea. Maligo ako guys ha. Late kasi. Yun na. Kailangan natin maligo. Hindi, masama kasi ang ano ko. Hindi ako nakatulog mabuti. Kailangan kong iligo ito.
Relax lang kayo dyan. Good morning, Poging Chef. Ashen Mom Shi, thank you.
I need you to listen, I need you to hear. Look, my gosh. Oh my gosh. Oh my G. What happened? Hindi. Kalokohan. Nag-ano? Sino kayang nandyan? Oh my G. Ano nangyari? Hindi ko alam eh.
Good morning! Good morning sa inyong lahat. Good morning guys! Queso Arbolario, good morning! Good morning Queso, how are you? What's new? Ayan, good morning to all. Kemi, shout out ate. Shout out sa'yo, Tamsak Dan. Thank you sa Tamsak. Hindi ako nakatulog mabuti. Nasab na lang ako. Pampawala ng homesick. Pampawala ng mga iniisip. Diba guys, minsan dumarating yung time na kahit hindi naman iniisip ay pumupunta talaga sa ating isip. Wait lang guys ha. So I will visit you. Kiso Albolario, tamsak na po host. Thank you. Ayan, puntahan kita Kiso. Puntahan kita ngayon. Bisitahin ko ang bahay mo. Alright. Alright. Salamat sa pagpasok Kiso ha. Dikitan kita ngayon. New lang ako. Oo. Sige, gusto mo magbaba ng link, Iso? Bigyan kita ng jacket. Ayan, baba ka ng link mo para makita ka ng mga kasama natin. Lang ako kanina, nag-silent music lang. Kasi hindi ako makatulog, bumangon na lang ako, tupi-tupi na lang. Puntahan kita, wait lang, at naglo-loading ako. Naglo-loading ako, wait. Bago pa lang dito sa ating loading ako. Ayaw pa. Anong ayaw pa? Hindi ako marunong nito. Hindi ka marunong magbaba ng link mo? Bago ka lang ba? Sige, ako na lang magbaba sa'yo ng link. Loading ang ko, nag-loading. Wait lang. Pag ako. Wait lang, mag-refresh na lang muna ako, no? Siguro. Naglo-loading. Ayan pala marunong ka pala Marunong naman pala si Kiso. Ayan na yung niya, ayaw. Puntahan ko kita sa ayan na po. Ilan na yung banana mo? Naglo-loading yung kasama ko dito. Wait lang. Mag-refresh ako. Wait lang ha. Mamaya pupuntahan kita pag na okay na yun. Umiikot yung ko. Yung aking tawag dito. Luto ng Nagluto ako ng noodles.
Subukan natin mag... Diyan ka lang, Kiso, wag mo akong iwan. Wala, iniwan na nga nila ako eh. Iiwan mo pa ba ako? Hugot naman. Nalaglag, naglalag. Naglalag. Oo, naglalag siya kasi kaya kinlose ko kuna muna yung ano, iba. Sarap host. Wag mo akong iwan ha, Kiso, diyan ka lang. Kasi yung iba nang iiwan eh. Iniwan nila ako. Lagi na lang iniiwan. Then nagluto kasi ako doon. Eh, malapit ng maano. Ito meron tayong chopstick. Subukan natin gumamit ng chopstick. Kung marunong tayo gumamit. Diyan ka lang at ilan na yung banana mo? Kunti pa lang ba? Sige, dagdagan kita mamaya ha. Pag hindi na ako nag-loading. Wait lang. Diyan ka lang. Paano ba ito? Ang alin? Ang para ano, 'di ba may mga bisita tayo diyan? Dalawin mo na sila, unahan mo na sila. 'Yun. Kasi mga legit yung mga nandyan. Isa po. Bago pa lang ba? Bago ka pa lang. Unahan mo na yung mga dyan. Dikitan. Ako din, dikitan mo ako. Dikitan mo ako. Tapos yung mga bisita natin dyan, dikitan mo. Tapos mag-iwan ka ng tamang bakas. Sabihin mo ano? Albular. Sabihin mo, bagong kaibigan. Huwag kang mag-ano ng mga pabuntot. Kagabi pa po. Okay. Sige, saglit lang ha. Turuan kita mamaya. Masunod na. Turuan kita, Kiso. Ilan yung banana mo, Kiso? Wait, Kuha akong upuan. Ang banana ni Kiso sa live ni Tinkerbell. Gabi. So, ilan na yung ano mo? Hindi. Yan. Bago ka lang pala. So, dinikitan mo na ako ngayon? Dinikitan mo na ako ngayon? Sarili ko lang. Sige, dadami din yan. Dadami din yan. Ayan, susubukan natin kumain ng noodles na ano, may chopstick, ganyan. Puntahan kita, wait lang, tingnan ko nga kung naglo-loading pa. Dito ako pumwesto kasi lubat yung ano ko, kagabi pa po. Virgie TV, hello! Oh my God! Virgie, thank you so much! Ayan, Virgie, good to... I'm glad that you're here na. I'm glad that you're here na, Virgie. Thank you sa'yo. Ayan, hayaan mo, susuportahan kita. Hindi magbabago yon, Virgie. Ayan, Kiso, dikitan mo si ano, Virgie. Virgie, baba ka ng link para puntahan ka ni Kiso. At pupuntahan ko rin si Kiso Albolario. Virgie, baba ka ng link ha. Ayan, isa pa lang. Okay lang yan, ano, Kiso. Dadami din yan, tuloy-tuloy lang ha. Hello, Virgie. Ayan, puntahan mo at pupuntahan kita. Dinikitan mo ba ako, Kiso? Dinikitan mo na ako? Kiso, dinikitan mo na ako? Ayan, panoorin ko tong ano mo. Video na 21 seconds para madikitan kita. Ayan, salamat naman at gumawa ka ng channel mo. Okay. Dikitan mo ako, Kiso ha. Huwag mong kalimutan. Ayan, ako ang number 1 dito sa iyong video. Bagong kaibigan. Ganito na lang ang ilalagay ko, bagong kaibigan. Ayan, ganyan, Kiso, 'di ba? Bago ka lang. Pag pupunta ka sa channel ng ano, manood ka muna ng video. Tapos mag-comment ka. Huwag kang magsabi ng padikit, pabalik, huwag kasi mai-spam 'yan. Manood ka sa regarding sa ano, related lang sa video na pinanood mo. Kunwari, views, ganyan. Sabihin mo, wow, ang ganda naman ng views, ganon. Tapos, mag-like ka. Tapos, pindutin mo na yung red, yung kulay pula. Tapos, may bell doon. Ikalimbang mo rin para ma-notify ka lagi. Yun. Eto na, ano na ako sa'yo.
Nagdikit na ako sa'yo. Congrats, host. Naiwanan na ako. Okay lang yan, Virgie TV. Okay lang yan, Sisi. Ano naman mas maganda pa rin yung nakauwi ka. Kasi ako gusto ko din naman makita yung mga anak ko. Okay lang yan. Marami nga nag-uumpisa pa lang Paano ba to gamitin? Hindi ako marunong gumamit ng chopstick. Ganito ba? Hindi ako marunong gumamit. Ngayon lang. Ang hirap. Ang Para akong naglalaro nitong chopstick, oh. Tama ba ang paggamit ko? Tama bang hawak ko, Virgie? Sa chopstick, tama bang hawak ko? Ganyan. Imbes na tinidor na lang, no? Pinahirapan. Section, wala ka comment. Agabi pa po, host. Ayan, dyan mo ako dikitan. Dito mo ako dikitan, keso. Ha ha ha. Hindi hindi mahagilap. Virgie! Hello, keso. Virgie! Hindi ako marunong gumamit ng chopstick. My goodness. Oh, nalalaglag. Kailan ako matatapos nitong kumain? Tama pa. Tama po, host. Kahit ano, basta makasubo. Ay, ganun ba yun? Kailan kaya ako matatapos nito? Oh my God. Basta masungkit lang, no? Kain tayo, guys. Noodles, kaya ko nakita live mo kasi. Okay. Sige, salamat sa'yo, Keso. Huwag kang mag-alala, nandito lang kami susuporta sa'yo. Mamaya dagdagan kita, Keso, ha? Kayanin mo lang. Nalalaglag naman. Kamayin, no? Hindi mag-practice tayo, Keso. Lahat naman na pag-aaralan, di ba? Practice lang. Ayan, dikitan mo na, Keso, si Virgie TV. Si Virgie TV nasa Hong Kong yan. Dikitan mo siya. Para ano, ay naku, my God. Kailan kaya? Walang sabaw. Dry lang siya. Parang pansit canton sa atin. Hirap naman ito. Gutom na gutom ka na, hindi mo pa may subo. BG ho, salamat. Paano po? Puntahan mo yan. Ay, Virgie, pababa naman ang yung link. Virgie. Paano ba dikitan? Katulad ng ginawa mo sa akin. Sa akin pagdikit. Lag host. Anong lag? Katulad ng pagdikit mo sa akin. Virgie, ang hirap naman pala ng ano. Buti si Virgie sanay nang humawak ng chopstick. Hindi ako sanay. Kaya nga bumili ako ng chopstick. Magpa-practice akong gumamit kasi mamaya kumain tayo sa restaurant na diba? Kahirap naman pinaggagawa ng mga inchik. Ng mga Japanese. Sa Japan, di ba ganito yon? Wala silang kutsara tinidor yata. Ito ang ginagamit nila. Bakit ba hindi sila gumagamit ng kutsara tinidor? Chopstick talaga. Di ako makababa ng link, host. Ikaw na lang. Sige. Thank you, Jenwaray. Maupay nga aga. Big shoutout sa'yo. Jenwaray, ang ating member. Shoutout sa'yo ng banggang-bangga. Oh, meron. Nandyan sa paligid, sa labas. Nandyan sa labas yung tumutuwad. Yan mo siya. Magsawa din yan sa kakatuwad niya. Magsawa din yan sa kakatuwad. Ayan, January, ang aking matagal ng kaibigan sa Hong Kong, nagbabalik. Si Virgie Kicho, si Virgie
puntahan nyo si Virgie. Ibaba ko ang kanyang link. Mamili na lang kayo ng videos niya. Si Virgie TV. Pili na lang kayo. Tuwad kasi wala naman siyang channel na inaano. Nanonood lang siya. Anyari, tara bisitahin. Tapos bigyan natin lahat ninja para maraming viewers. Keep Albulario. Ayan si Virgie TV. Kaibigan ko yan si Virgie TV na nasa Hong Kong. Nagbakasyon siya nung before lockdown na noon, nagbakasyon. Tapos hindi agad siya nakabalik dahil nga sa sitwasyon. Ngayon, bumabalik siya sa channel niya. Halos kasabayan ko din yan. Ayan. Nakabalik na siya sa Hong Kong ngayon. Keep Albulario, sige. Albulario, dikitan mo si si Jen Waray. Puntahan mo lang yung link na binababa dyan, Albulario, para makadagdag ka na. Isa pa lang ang kanyang banana, pangalawa ako. Hindi ako marunong nito gumamit. Nagpa-practice akong gumamit ng chopstick. Baka makipag anuhan ako. Magmumukbang kami. Challenge nung bata dito. Challenge ko siyang kakain kami ng hindi talaga makimpit. Nalalaglag man. Nalalaglag. Ay naku, maganda pa tinidor. Ayain ko yung bata mamaya kami. Magtinidor na lang ako. Nahirapan ako dito. Challenge kami na gamit ang chopstick. Nagutom na ako. Hindi ako nag-dinner kagabi. Lagi ka mo yan tumutuwad siya. Timingan ko man nga ni siya. Primate siya sa app. Nawala. Kasi may may check up mamaya. Kaya nagkain na ako kahit konti. Kesa naman bumiyahe na walang laman ang tiyan. Baka bigla akong tawagin. Jen, nag-trending na yung video mo ah. Ang aga mong magising ngayon. Trending na yung video mo. Wait lang guys ha. Magdikitan lang kayo dyan. Magdikitan lang kayo guys. Oy, may kwento pala ako kanina. Kanina guys, gandang buhay Miss Virgie. May kwento ako guys. Saglit lang, hugasan ko muna yung tasa ko ha. May kwento ako nakakatuwa. Ay hindi naman nakakatuwa. Nakakatuwa siya pero para sa akin hindi kasi parang katangahan yun.
hugas. Kung nakakita ng hugas na gusto ko. Diba? Diba guys? Diba guys? Guys. Guys. Diba? Ayan guys, tuloy ko na yung kwento, no? Ituloy ko yung kwento. Ayan, magkwento ako. Nag-vlog ako. Nag-vlog si Kiso, nag-vlog ka? Sige, ayusin mo yung internet mo. Ako rin, nag-vlog yung laptop ko. Jen, andyan ka pa? Magkwento ako. Ikaw lang muna ang kwentuhan ko. Jen, andyan ka pa ba? Jen Waray. Sagot ka naman, oh. Sagot ka dyan kung nandyan ka dyan. May kwento ako sa'yo. Nakakatuwa. Katangahan ni Ping. Jen. Jen Waray. Jen ka pa ba, Jen? Kwentuhan kita, Jen. Yung nagawa kong katangahan kanina. Virgie. Host, dito pa. Me. Ayan, salamat. Salamat, Virgie. Mag-ingat ka lagi dyan, Virgie. Ito yung ino-open ko tong Glota Vitamin E. I will apply it in front of you. Testingin natin to. Ang mabango naman siya. Sealed pa siya. Umpisahan natin ngayon mag-apply nitong Glota Vitamin Moisturizing Collagen Cream. Jen, Kiso Albulario. Okay na sa'yo. Okay. Jen, may kwento ako. Kanina kasi, nagpa-sound ako. Sabi ko dyan lang kayo guys at maliligo lang ako. Tapos, anong naligo ako? Natapos na ako maligo, hindi mo na ako nagbihis ng pang-itaas. Kasi, parang pa, ay naku, hindi na muna ako magkwento, wala naman nakikinig. Thank you sa iyo, Virgie, ha. Ayan, tuloy-tuloy lang, Virgie. Kasi, Virgie, benta mo, host, Glota. Wala pang bibili kasi ito, bebenta, hindi. Binili ko to. Kasi nga, di ba, uuwi ako sana. Dadalhin ko sana to. Ubos na yung vitamin E ko dito. Tinapon ko na yung lagyanan. Yung vitamin E cream. Tapos, ubos na siya kahapon. Tinapon ko na. Ngayon, naalala ko, meron pa pala ako dito, vitamin E. Ate, punta tayo Gold. So, kailan? Jen, kailan? Sa Friday. Labas tayo sa Friday. Ha? Sakto. Sakto, Jen. May hahanapin kasi akong bibilhin ko. Jen, dumating sa off mo. Sige, sa Friday tayo lumabas. Jen, dumating na ba yung pin mo? Jen? Hanap ako, ikaw. Okay. Sige, ako, bibili ako ng sing-sing. Yung maliit lang na sing-sing. Ang bango niya. Mabango siya, guys. Ay, bukas na ba? Parang hindi pa yata. Salamat, Keso. Hindi pa dumating. Ano yata, Jen? Bukas na ba ang Gold Sock? Pumunta ako nung Hindi, okay lang yan. Abot yan kahit isang taon. Hindi pa yata open yung Gold Sock. Pumunta ako nung isang araw pumunta ako doon sa Gold Sock, sarado. Ang open lang doon, ang open lang yung Lulu. Sarado pa yung mga tindahan doon. Pero sa Friday magkita tayo. Ha?
Ha ha, walang mata. Lagyan, lagyan talaga sa mata. Sana all. Need Sumig adds 6 minutes. Wow. Thank you sa ads. Nagre-review. Need Sumig, thank you so much. Magkikita. Oo, kiso. Parang malagkit siya. Di tulad ng vitamin E na isa. Here. Thank you. Thank you. Paano walang mata? Anong sabi mong walang mata? Sinabi mo walang mata. Ikaw dyan nagsabi. Ito guys, kabubukas ko lang. Ito rin takip. Pangalan niya, Gluta Vitamin E. Cream. Moisturizing cream. Wow, ang ganda naman ang emoji niya. Yan, mega shoutout sa kay Jen Waray na gumamit ng ating emoji. Jen, singkit. Pa-share naman dyan guys. Ate, may ginawa na akong emoji. Wow, palitan mo na. Maglalagay ako ng Jen, luludan ko sana nung Huwebes yung yung card ko. Dala-dala ko yung pera. Kaso hindi kami nakalabas, nasa loob kami ng ospital. Tapos Friday na pala kinabukasan. Wala, hindi ako lumabas kahapon ay nung Friday. Kaya walang laman yung card ko. Inubos ko. Nagano kasi ako doon. Kay ayan guys. Happy birthday Need Sumig. Ayan, shoutout kay Need Sumig, ang ating kaibigan na nasa Singapore. Happy birthday sa'yo. Happy birthday kay Need Sumig, guys. Happy birthday kay Need Sumig. Need Sumig, happy birthday. Ang ganda ng host. Thank you naman, Kiso. Ikaw lang nakasabi niyan. Kaya naman bibigyan kita ng maraming banana. Ate, bumaba ako kagabi para maglagay ng pera. Tapos yung nasa baba, Alpardan Exchange, sama yung wait. Tama yung una natin, pinuntahan kaya ako makalod. Alansari ng card. Oo, pwede naman nga yun, di ba? Pwede naman yun natin Saan kaya ako makalod nito? So, sabi mo may alansari dyan. Wala bang alansari? Kahit walang banana. Thank you naman kay Kiso. Mangisda ka na dyan, Kiso. Isdain mo na si Need Sumig. Si Need Sumig. Sayang no. Kala ko yung nasa baba, Al-Ansari. Ay, ganon. Message sana kita Sasabihin ko sana, Jen. Kasi di ba sabi mo kahapon nasa labas ka? Sabihin ko sana, Jen, loadan mo ako. Kasi ang bayad ko sa'yo, ilulod ko na lang din sa'yo. Kaso nasa sasakyan ako, wala naman akong data para i-send ko sa'yo yung card number ko, yung card ko. Kaya sabi ko, ay, sayang. May banana, may isda. Pwede ba yan, loadan ka ng iba? Oo. Basta i-send mo lang sa akin, picturean mo lang siya. Send mo sa akin yung picture. Tapos ibibigay ko lang sa kanila. Tapos yung cellphone number mo, yung number mo na nakaano doon, yun. Ganon, pwede. Magpa-load ako kay Lalay. Oo, kung i-send mo lang sa kanya, picturean mo lang. Tapos picturean mo lang. Ibigay mo, alam naman niya yung number mo yun ang ibibigay mo. Happy birthday Needs. Happy birthday Needs Sumig. Needs Sumig, happy birthday. Kailan bang birthday mo, Needs? Nabasa ko lang yun Needs Sumig. Needs Sumig. Langga. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Need Sumig is in the house.
Oo, Jen, pwede. Jen, pwede yun. Aalis kami mamaya, kaya lang hindi ko pa alam kung anong oras kami aalis. Papalo sa'yo, Nids. O, puntahan mo si Nids Sumig. Nids, baba mo naman yung link mo kasi didikitan ka daw ni Kiso. Ito si Nids Sumig, oh. Ay, bakit may ano? Ay pa naman. Nids Sumig. Ganyan lang yung pangalan niya sa... Basta sa Friday magkita tayo, Jen. May hahanapin akong ano, may bibilin ako. Ano siya? May nakita kasi ako tag 100 doon sa trabaho ng ano, sa mall. Pero parang mahal daw yun yung 100. Meron mura lang naman. Sige, isa-isahin mo lang Piso Albularyo. Dikitan mo sila. Wala kang nadikit kahapon doon, Piso? Asan yung mga friendship natin? Tulog pa yung mga friendship. Hindi ko gusto ang amoy. Hindi ko gusto ang amoy ng ano, ng cream. Binago mo yung emoji mo. Magdagdag na sana ako emoji, hindi pa pwede. Next month pa. Parang gusto ko nga palitan yung ano. Pero next month na lang. Nag-log ako. Naghang ang ano. Nasa labas yung two waters. Yung two waters natin nasa labas. Ayun man, dami kong pimple marks. Mawawala din yan. Daming pimple marks. Ganyan talaga pag tumatanda. Ha ha ha. Sutil yung tuwad mo. Sure, tita. Salamat, Jen. Oo. Ano siya? Para siyang duwag. No? Yan mo siya. Duwag siya, no? Duwag. Duwag yan. Duwag yan sa ano. Nandito na kanina sila Laurel, si Kuya Eds, nandito na. Kasi nagpapa-music ako, insecure. Yun, parang ganun, insecure siya. Yun, nakuha mo talaga. Insecure siya. Hindi niya kayang i-ano, hindi niya kayang tanggapin sa sarili niya. Need, okay na po. Wala na nga dyan si Nitsumi. Nandito kanina sila Kuya Eds. Yun ba yung sinasabi mong Daddy Eds? Jen? Nandito kanina nung nagpapa-music ako. Bisitahin ko ngayon. Ayun, di na, natakpan na siya dito. May bago tayong member guys, si Freddy Lauren. Baba ko yung link ni Freddy Lauren. Made okay na po.
Ibaba ko ang link ni Pretty Lauren, guys. Puntahan natin, guys, ang ating bagong member. Daddy Ed Jopas. Yun ba yun? Nakalagay Kuya Eds. Diba siguro yun? No. Baka iba yun. Nakalagay kasi Kuya Eds vlog yata yun. Tapos si Laurel nandun. Si Laurel. Pumunta kanina si Laurel. Baba ko yung link ni ng ating new member na si Freddy Lauren. Nagpa-member siya kanina. Nung nagpapa-music ako, nagpa-member siya. Nasa Saudi siya. Dikitan nyo, guys, ibaba ko yung niya. Ibaba ko ang link ni Freddy Lauren. Mag-comment lang kayo doon sa dulo. Mag-comment kayo sa video niya. Tapos lagyan nyo sa dulo ng ping. Okay, alright. Lagyan niya sa dulo ng ping para alam niya na dito kayo nang galing. Nag-LS din yan at syempre monetized channel na siya. Ano makukuha pag marami subscriber? Ang makukuha, marami kang kaibigan. One of the requirements sa YT Kiso, maka 1K banana ka. Pag naka 1K banana ka na, kung talagang ipupush mo na yung mo talaga, mangisda ka ng mangisda para maraming banana. Mangisda tas banana. Ayan. Ayan tayong Pinoy, di ba? Mangisda ka ng mangisda para dumami ang yung banana. Kalor. Parang may gumugulo sa ilong ko. Kalor no? Mangisda ka ng ang YT. May libre pang gluta. Ang YT ay YouTube Studio. Ito talaga si Keso, nakakabaliw. Dapat mangisda ka ng mangisda para dumami yung isda. Hindi yung mangisda ka ng mangisda para dumami yung banana. Mali, no? Parang, ibili mo ako ng diaper. Sabi ganon, ibili mo ako ng pampers na Ibili mo ako ng close-up na Colgate. Ay, nako. Yun yung mga pagkakamali natin, guys, no? Kailangan natin itama yun. Hindi yung mabuti, guys. Yung mangisda ka para dumami yung banana. Maling-mali yun, guys, Pasensya na din at nagkamali din tayo. Tao lang. Ayan, di ba, guys? Mangisda ka ng mangisda para dumami yung mga isda. Manguha ka doon ng banana para dumami yung banana. Okay, guys? Ayan. Shoutout sa tumuwad dyan, salamat sa iyo at pinansin mo ang aking channel. Thank you so much. Ilang taon na ang alin? Ikaw, ilang taon ka na, Kiso Albularyo? Ilang taon na? Nag-interview si Kiso. Sino kaya itong si Kiso na to? Walang subscribers. Baka isa kang spy dyan, ha? Bakit mo ako tinatanong? Isa ka bang spy? Walang ganyanan. Enjoy lang at mangisda ka na dyan, Kiso, para dumami na ang iyong mga banana. Okay, alright. Tawag dito? Mag-comment ka doon sa videos ni Pretty Lauren. Tapos sa dulo, lagyan mo ng hashtag ping. Okay? Hahaha. Lagyan mo sa dulo ng hashtag ping. Ayan, para mabalikan ka ni Pretty Lauren. Okay? Si Pretty Lauren ay nasa Saudi Arabia. Tuwang-tuwa tuloy si Jen. Jen, tuloy tayo sa Biyernes, ha? Okay? Paano yun? Paano yun? Why too much question? Kiso, are you in or out? Wala ko comment section. Kasi wala kang video pa. Hindi, pupunta ka doon sa sa link na binaba ko dyan, si Freddy Lauren.
puntahan mo at mag-comment ka doon sa videos niya. Bago po ako. Oo nga, bago ka. Kaya nga tinuturuan kita eh. Ako, wag mo akong tinatanong ng tinatanong about my personal. Kasi tinuturuan kita dyan. Okay? Ayan, welcome kay Karen Bencolado, harang. Yung about lang sa YT ang itanong mo, wag sa personal kasi medyo ano yan. Okay, alright. Ayan, salamat sa iyo, Kiso. Ayan, puntahan mo na yung link na binaba natin dyan. Magbaba kayo guys ng link para maisda kayo ni Kiso. Grabe siya. Joke lang yon, Kiso. Ano, mangisda ka na lang muna, Kiso, para dumami yung mga isda. Ayan. Kailangan natin itama, guys. Huwag tayong magsasabi na, o sige, mangisda na kayo dyan para dumami ang iyong banana. Ano ba yung sinabi natin? Isda, di ba? So, isda. Okay, guys. Ayan. Hello, host. Good morning, Karen. Good morning. Tusok na ako. Thank you sa tusok, Karen. Yan. Nagpa-music ako ng early morning kasi nga, hindi ako natulog mabuti dahil nga yung ulo ko, ayan, nagpalit ako ng pwesto ng tulog ko. So, hindi ako nakatulog mabuti kasi siguro nanibago ako. Ayun. May intro. Ang ganda ng intro ni ano. May new intro. Ang ganda. 197. Ulitin ko nga, panoorin. Ang galing ni Lauren, oh, gumawa, mag-design ng ano. Panoorin nyo guys yung design ni Lauren. Ang ganda. Ayan, oh. Paano kaya niya ginawa yun? Siya kaya gumawa nito. Oo, siya ang gumawa niya. Saan ba yun? Wala ko comment section. Hindi ka mag-ano sa comment section mo. Pupunta ka sa videos ng iba, Lauren, Kiso. Hindi yung sa comment mo. Huwag ka magko-comment sa sarili mo. Sa sarili mong video. Pupunta ka nga sa mga video sa mga palabas ng mga channel, sa mga kaibigan na bisita dito, didikitan mo sila. Panoorin mo yung video nila, tapos dikitan siya. Add public comment. Mag-add comment ka. Sabihin mo ang gaganda ng mga design mo, sir. Ganon. Tapos, i-like mo yung video niya. Subscribe ko din. Oo, syempre, para balikan ka din niya ng ganon. Ganon lang. Para dumami yung mga banana. Di ko lang saan comment. Sabag lang yon. Pindutin mo lang. Kung sa phone ang gamit mo, i-click mo after ng channel name niya, makikita mo yan. Ano na almusal mo? Ayun nga, nag-noodles nga ako, tapos uminom ako ng milk tea. Kanina pa ako, nagising ako ng maaga dahil nga hindi ako nakatulog mabuti. Madilim pa. Sabi ko, anong gagawin ko? Sakit na ng mata ko. Kasi nag-change ako ng ulo. Yung ulunan ba, nag-change ako. Tulog pa mga timwaray. Okay lang yan, Tapos, yun, naiba yung pwesto ko sa pagtulog kagabi. Hindi ako masyadong nakatulog. Pagtingin ko, alas 5 na. So, sabi ko, anong gagawin ko? Ayun, nag-open ako ng live. Nagpa-music ako kanina. Ayun, pumasok na si Kuya Ed's Vlogs. Kala ko yun yung si Laurel, pumasok din kanina si Laurel. Pero saglit lang sila kasi nga nagpapa-music na lang ako. Habang nagtutupi ng kumot, inaayos yung higaan. Ayun. Nagpa-music ako kanina. Para lang may matugtog. May matugtog lang. Mag-live ka sa gabi, ate. Try mo sa gabi. Oo nga. Mag-live ako sa gabi. I-try ko. Kasi tapos naman ng diba, online. Tapos na, diba? Ay, yung mga yung mga laptop na binibigay sa kanila from school, hindi pala siya pwedeng gamitin sa iba. Kunwari, gamitin ko yung laptop
mag YouTube, ganun. Hindi pala siya pwede. Kaya yung ano lang, yung nakaprogram lang doon sa eskwelahan, yung learning ng mga bata. Yun lang pala. Jen, friend mo na ba si Lauren? Si Freddy Lauren, taga Saudi. Nasa Saudi siya. Nagpa-member siya kanina. Si Freddy Lauren. Ay, ano ko nga yung ano ko? Ilagay ko na siya doon sa aking sa aking page. Ilagay ko na siya sa aking customize. Yun, customize. 4 na kayong member ko si Lauren. Paano my channel, tapos i-click mo yung customize, and then mag-add section ka. Yun, add section. Tapos i-add mo lang yung ano nila. Yung anong gagawin ko ngayon, i-add ko si Freddy Lauren, kasi bagong siya, bagong member. I-add mo lang yung URL niya doon. Tapos click mo yung add. Magiging mapupunta na siya doon. Ay, but iba. Wait lang. But iba to. Result yung lumabas. How to edit this one? No. Cancel. Okay. URL link. Oo, yung channel niya. Basta punta ka muna dito sa my channel, yung channel mo, punta ka. And then customize. 'Di ba? Magkatabi customize and then YouTube Studio. 'Di ba? Kita mo doon. Tapos kita mo doon, mag-add section ka. Copy. Add section. Tapos lalabas doon yung add channel section ha. Add channel section. Add section ganun din. Tapos lalabas doon yon. Edit mo yung pangalan kung anong gusto mong ilagay doon. Yung new members, ganyan. Ako kasi nilagay ko, diba, loyal, Kaberks members. Ikaw na bahala sa itatitle mo doon. Tapos yung enter channel, username, URL. I-enter mo dyan, copy-paste mo. Tapos add, sa kanan add. Ayan. Done. Andun na siya. O, 4 na kayo, di ba? Check mo yung ano ko, 4 na kayo. I-check mo. I-check mo. I-check mo na ang bell. Ang sarap magnanana. O, di ba? Kita mo? URL link. Karen, hello. Thank you so much, Karen. Oo, Jen. Yung URL, yung channel URL niya, yun yung i-add mo. Punta ka ng my channel, your channel. Dito sa right side, diba, click mo yung profile picture mo. Wait, naka-CP pa ako eh. Pwede naman sa CP, pero sa Google Chrome ka. Tapos i-update mo din yung community mo. Lalagay mo din doon yung mga member mo sa community. Yun. Mamaya na lang. Mabilis lang. Kasi, di ba, open mo yung YouTube. Tapos yung profile picture mo sa right, yung channel mo. I-click mo lang yun. Lalabas yung join, customized channel, YouTube Studio. Yung blue dyan na nakalagay. Click mo lang yung customized channel. Okay, kasi may nagpa-member sa akin kahit hindi ako naka-LS or Premiere. Oo, may magpa-member siya, pero hindi pa muna siya papasok. Once na nag-live ka, doon na siya papasok. 2 pa lang sila. Doon sila papasok. Doon papasok yung membership nila. Katulad ni YDG, nagpa-member siya ng Aircon, bongga. Aircon yung pa-member niya. Tapos, sabi niya, nagpa-member nga daw siya. Nung nag-live ako umaga, doon pa lang pumasok yung membership.
Nagulat ako. Sabi ko, YDG, Kabrex, saan ka dumaan? Kasi nag-screenshot lang siya. Sabi niya, Kabrex, nagpa-member ako. Hindi makapasok. Sabi ko, papasok lang yan. Ma-open lang yan pag ano, pag naka-live. Tapos yun, nag-screenshot nga siya. Tapos nung nag-live nga ako kahapon, nagulat ako, naka-emoji siya. Sabi ko sa kanya, saan ka pumasok? Ganun pala yun, oo. Time sec Dan from Shelly Baby. Thank you so much sa'yo. Shelly Baby, good morning sa'yo. Shelly Baby. Meow, hering pe. Okay lang yung choice natin na mura lang ate, affordable and oo nga, maganda din yun, no? Kasi pero in other hands, Jen, hindi rin maganda kasi paano kung dagsain tayo? O di ba? Kasi mura lang, mababa yung price. Paano kung dumami sila? Makaya pa kaya natin yun? Yun yung sasabihin ko sana sa'yo. Kaso nasa labas ka kahapon, hindi na ako nag-chat. Wala na akong time mag-chat pa kahapon. Sabi ko, nasa labas ka, ayaw kitang istorbohin. Sabi ko, paano kaya yun? Paano kung dumami yung member natin? Kaya pa kaya natin sila masuportahan? Ayan, si Jen. Wow, more friends. No, more friends nga. More friends, okay tayo dyan. Kaso nga, syempre, kailangan natin suportahan yung channel niya. Pag nag-live siya, share mo yung yung ano niya. Kunwari ako, naka-member na ako sa'yo, kunwari, share mo ako sa community mo, ganon. Katulad kahapon, nag-live ka, tingnan mo yung community ko, share kita sa community ko. Yun, ganon yun. Kailangan natin talaga suportahan yung channel ng ating member. Ganon. At saka huwag kalimutan talaga pag nag-video, may bago tayong video upload, alam mo yung yung VIP mo diyan, kung sino yung VIP, i-shoutout mo yon. Ako sa susunod gagawin ko yon. Ilalagay ko yung mga pangalan nyo sa sa screen, di ba? Ganon. Para syempre nakakatuwa yung ganon, no? Yung pinag-memberan ko, meron akong pinag-memberan na ilang peraso, marami din sila. Basta kanya-kanya lang kaya nga sa sobrang dami na ng members niya, hindi na niya nasusuportahan yung mga members niya. Pero ako bumabalik-balik ako doon. Good morning, Lai. Ayan, good morning na lang sa'yo, Lai. Tuloy tayo sa Biyernes, umulan, umaraw. Umulan, bumagyo. Uy, galing ko kaya yung ko, palagyan ko ng balance yung bus card ko. Pwede mag-cancel membership, di ba? Pwede naman, pwede nilang, kaya ko nga gagawin ko doon, nakalimutan ko anong pecha ako doon kasi 1 month yun, di ba? Mag-cancel ako doon sa kasi hindi naman ako sinusuportahan. Never naman niya ako pinuntahan sa LS ko. Mag-cancel ako doon sa membership ko doon sa iba. Kasi mag-focus ako sa mga members ko. Yun ang susuportahan ko sa mga members ko. Magpo-focus ako doon. Kasi may kanya-kanya tayong channel na sinusuportahan. Kaya naman ako nagpa-member doon, hindi naman yan automatic debo sa card. Diba may nakalagay doon na every month. Check ko yung membership ko doon sa mga iba. Kasi hindi na ako mag-renew doon. Hindi rin naman ako nakakadalaw madalas. Sa akin hindi, remember me. Remember me. Ay guys, kantahan ko kayo dyan. Gusto niya? Patalastas lang guys. Bawat yugto ng sandali. Ay, nakakatuwa naman. Halos di ko alam. Jen, pag may bata ba, hindi yun ma-CPR? Diba, hindi naman? Okay lang naman, hindi. Kahit hindi set for kids. Jen, diba nagluluto kayo noon ni Kera? Kasi mag-exercise ako. Hindi, no? Kasi mag-upload ako video na may kasama akong bata.
parang ka, ano lang ni Kera. Okay lang. Nag-ano kasi kami, mag-upload ako ng video, kasama ko yung bata. Iyon. Sige, ganun na lang, no? Nag-exercise ka? Di ka pa naka-exercise ka? Mag-exercise din kaya. Automatic off comments yun. Pag set for kids. Sinet mo ba yung for kids? Parang hindi ka naman nakaset for kids. Ngayon lang ako mag-exercise kasi di ako nakakatulog ng maayos. Ah, gano'n. Jen, hindi mo naman sinet for kids yun, di ba? Hindi ko na set. Hindi ko sinet for kids, pero automatic off comments. Pag may bata, off comments. Hindi ba? Kasi pagka nakaset for kids siya, automatic siya, off comments yon. Pero pag hindi mo sinet, hindi naman siya ma-automatic siguro. Tama ba? Meron kasi akong nakitang videos na ano eh. Hindi naman siya nakaset for kids. May bata. Pero open naman yung comments. Mag-LS ako, mag-try ako LS sa hapon. Kasi sa umaga medyo kukonti na yung tao. Nahanap ako ng ibang kaibigan, yung mga bagong kaibigan na magsusupport at susuportahan. Kasi yung mga dati nating kaibigan, marami na rin silang sinusuportahan. So, hindi na tayo nasusuportahan. So, kailangan tayo ang gumawa ng paraan para magkaroon din tayo ng supporters, 'di ba? Hindi na sila nakakasupport. Pero, kailangan pa rin natin dalawin yung mga friendship natin. Yung mga dumadalaw sa atin. Kasi sa dami ba naman ng friendship natin, ayun, ganun lang, intindihin na lang natin yung hindi dumadalaw sa atin. Kasi, sometimes busy din sila. Tapos, ano, ganun. Kaya nga, inagahan ko na lang din kanina yung live ko. Baka sakaling humaba-haba yung LS time ko, may WH. Kahapon ako 8 oras lang. 4 hours lang kasi konti lang naman ang tao ko, ate, tama. 'Di ba? Huwag tayo mag-stick sa ganyan na lang lagi. Kailangan gumawa din tayo ng paraan para dumami din, madagdagan ang ating mga ano. Kasi tama, 'di ba? Kung hindi na tayo kayang suportahan ng mga ibang kaibigan, hindi tayo gumawa ng paraan para may mag-support din sa atin. Suportahan natin yung mga bago. Kasi yun yung masarap suportahan, yung mga bago. Kasi yung mga luma na dyan, hindi yung ikaw meron iba dyan, diba, na hindi na talaga ka dinadalaw. Sa dami ng members nila, syempre, okay ka na diba? Syempre, kunwari ako, okay naman na ako. Syempre, hindi na nila ako susuportahan. Ana Liland! Hi, ate! Kumusta ka dyan, kapatid? Kumusta si Ana Liland? Anali, kumusta ka dyan? Andyan na si Ana Liland. Oo, ate, tama yun. Kaya nga, mag-iiba ako ng oras na ng aking, ano. Akik official is in the house from India, I think. Or Bangladesh. Thank you, Akik. Hello, madam. Thank you for coming. You can drop your link, Akik, so everyone can visit you. Ayan, guys. Let's talk English, guys. Even though so Akik will understand us. Okay? Okay, alright. Akik, how are you? Yes, thank you so much for dropping your link, Akik. Ayan. And
Please visit my friend Jen Waray and Anna Liland. Anna Liland is based in Singapore. Singapore ba? Tama ba? Pinagsasalita ko. Okay lang po ate. Ayan. Mabuti naman Anna Liland at ayos ka lang dyan. Maraming salamat. Thank you so much Anna Liland. Ayan. Okay, please visit my friend Anna Liland from Singapore. I will visit you also, okay? I will give you banana if you like. I'll visit Aki. Hindi ka mag-LS nine, Analilan. Analilan, anong oras ba yung LS mo? Gagawa ako ng yung listahan ko talaga na para everyday makikita ko yung ganun. Kasi everyday iba-iba yung natin. Jen Waray nagbaba. Ayan, Aki, please visit the link of Jen Waray. Jen, trending na talaga yung videos mo. Dami na, no? Meron din akong nakita, ang dami, sobrang dami na. Ang daming videos, ang daming views. Nag-i-edit ako sa mga video idol, Waray. aba, nag-i-edit siya. Ayan. At hindi na rin siguro, Jen, hindi na rin siguro ako everyday mag-live, no? Kasi, syempre, kailangan natin bigyan din ng time mag-support, full support sa ating mga members. Wala po ako LS ate. Ay, ganon, wala ka LS. Sige. Galing naman ito ni Anna Lilan. Namoni agad. Nalupigan yung iba. Yung iba na hindi pa yun ang magaling. Si Anna Lilan. Aki, how are you my friend? Are you okay? I'll give you banana. Aki, I will visit you now. Thank you for dropping your link, Aki. Aki official. Yung iba nga lalaki ng views eh. Meron nga Jen, meron nga meron nag-challenge na lalaki, no bref. Pumunta siya sa isang mall. Hinubad niya yung short niya doon, tsaka yung brief niya. Naka-t-shirt lang. So, hindi naman nag-trending. hindi katulad sa babae kapag ka nagganon, talagang magti-trending ka agad. Kasi ang daming malilibong ng mga lalaki, di ba? Magki-click ka agad yun. O ate, sabi ko sa'yo, every after 2 days. Oo nga, every after 2 days na ako magla-live, mag-LS. Yung iba nga, lalaki, nag-views eh. Every after 2 days na ako magano ako ng schedule ko. Pero Biyernes, Sabado talaga yon. Ako talaga, mag-live talaga ako. Sabado, Biyernes, Sabado. Kasi yun yung medyo okay. 'Di ba? Ate, na money agad dahil sa tulong ng aking mahal na tita. Oo nga, tinulungan ka niya, kaya sobrang napaka-supportive talaga niya ni Jen Waray. At syempre maganda rin yung nakikinig ka sa kanya, Anna Liland. 'Di ba? Maganda yung nakinig ka sa kanya talaga. Kasi meron tayong tinutulungan hindi nakikinig, ang tigas ng ulo. Syempre pinagdaanan na natin 'yan, 'di ba? Kaya kung ano yung maganda, yung mabuti, syempre kailangan natin sundin para sa ikabubuti din natin, 'di ba? Woot. Akik Anna Lilandan, thank you so much. Akik official, ayan. Anna Lilandan, not to you. Si Akik official. Ayan, next mo si Jen Waray, Akik official. Please visit my friend Jen Waray from Abu Dhabi. Anna Lilan, thank you. Ayan, nagising na si Kumaran Siblings, thumbs up dan. Ay, Kumaran Siblings, hindi pa rin ba tapos ang school dyan sa Singapore? Thank you, Kumaran Siblings. Thank you for gising-gising na dyan. Ayan.
Thank you sa'yo. Kahapon nag-support talaga ako doon sa isang LS na mula umpisa hindi ako umalis. Ilang oras yun? 3 oras yun ah. Nakapangisda ako pero pagising ko sa umaga nabawasan ang isda ko. Pero understandable naman yun na kahit nababawasan ako, kailangan nilang magbawas talaga. Hindi pa sis, November pa school holiday. Ay ganon, iba pala yung ano dyan. Kala ko ano, ang galing naman dyan, November. Tapos kailan yung start ulit? January. Parang ganon no. Ang galing. Parang kayo lang yung nahuhuli sa ano dyan no, Singapore. Pauraak. Hi, nalingaw ako sa messenger. Ayos lang, pauraak. Thumbs up dyan. Yung ano ba, yung sa Pilipinas, September na rin siguro ang start ng klase doon. Kaya lang parang ang hirap na ngayon. Oy, Jen, wala na palang ano, curfew. Wala na palang alarm. 3 days na ngayon. Stop na yung alarm dito. Kaya wala nang curfew sa gabi. Abutin ka man ng 10 oras ng gabi, ayos na. Salamat naman at okay na yung UAE. Magiging normal na din ang lahat. Nalingaw? Unsa man imo ginakalingawan sa messenger, pauraak? Unsa imo ginakalingawan sa messenger? Gusto mo gumimik? Paanong gimmick? Pwede naman. Basta ano lang, tara gimmick tayo, ha ha. Parang TGIS lang tayo, no? Maaram ka naman sa mga alyados. Ano lang, Biyernes lang pwede. Tapos ano, uuwi ako ng umaga. Nagplano dito, no? Nag-live pa talaga. Sa live pa talaga nagplano. Maraming makakarinig sa mga plano natin. Meron naman tayong GC. Kumaran, thank you so much for for supporting. Mary G's channel, gising na din. Ang ganda naman ng harang. Anong nakita mo, Mary G's channel? Mary G's channel is in the house, guys. Drop your link. Mary G's channel and also Karen Benculado. Drop your link, sis Langga. Drop your link para makita. I'm here na, besh. Ayan, salamat kay Mary G's channel at dumating na siya. Oh, may yaon ka man thumb down. Yaon, ada sa luyo. Ada sa luyo. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Ada sa luyo parang tuwad kay ayan tumuwad siya. Tamdam Mary G channel, kumusta yung Gcash mo? Mary G's channel, kita ko yung Gcash mo ah. Ayan si Mary G's channel, nagbaba ng link, puntahan natin yan, kaibiganin natin siya. Nag-antay lang ako ng tawag ng lola ko kasi anytime malamang sabihin tara Thank you din kay Kumaran Siblings, nagbaba din siya. Paura bisitahin mo si Kumaran Siblings. Ayan, salamat kay Kumaran Siblings. Yung nandyan ay ano ko siya, bibigyan ko ng WH mamaya. Lunch lang ako Langga from Karen Vinculado. Thank you Langga, thank you so much na magla-lunch na siya. Oo nga no, alas 12 na ngayon sa Pilipinas. Ayan. Dikit ko na si Kumaran, maiha na. Ah, okay, dikit ko na ngayon siya. Si Kuan, dikitan mo. Si Analilan, dikitan mo. Si Anali, umangkon siya ni January. Si Anali nasa ano yan, Singapore. Kaibiganin mo siya. Inimod mo ako video kahapon, Alma. Ako, COVID test kahapon. Lo, ang dami ko lang ano oh.
Trending na yung ano ko, yung COVID test ko. 8 million na. Ang saya naman. January. Tanawala ako COVID test kahapon kay trending na siya. 8 million na. 8.1 million na siya. Ang galing, no? Trending na trending pala. Ang galing naman. Galing-galing talaga. Thank you. Yan, galing-galing talaga. Trending na trending yung COVID test ko kahapon. Imudon ko niyan, nag-exercise pa ako. Ayan. Nag-exercise pa. Hindi pala ganyan. Dapat pala capital letter. COVID. Okay. Okay, alright. Ganun lang. Buti nga sis, nakuhanan mo yung test mo, hindi bawal. Buti, hindi naman bawal kasi nandito, pumunta yung isang team ng mga magtitest. Buti na-ready ko, may dala-dala akong cellphone. Nagulat nga ako nung tinawag ako, video lang ate. Salamat Annalie, thank you so much. Ginpa-share ko at to sa mga friends. Oo, buti nga naalala ko, sabi ko ay mag-video ako nito. Ayun. Ang dami nga nag-present sa akin kahapon na sabi, ako magkukuha ng video, sabi ng mga tao doon. Nag-agawan sila sa cellphone ko para lang videohan nila ako. Eh ako yung last na i-test nila. Hindi ko alam na sila na mga COVID test pala yon. Hindi ko alam na ganun ang nangyayari na dito sa loob. Eh, naglaba nga ako kahapon. Tapos, tinawag lang ako ni Lula, pinapunta ako doon. Sabi niya, daling ko daw ako Emirates ID. Ayun, pagdating ko doon, nakahilira ganyan, parang doon, dami nila. Tapos, nung nakita nila ako, pinapasok agad ako. Sabi ko, anuhan mo ako? Ayun, kinuha na nila ako. Alam nila kasi na vlogger ako. Kaya nagunahan sila magkuha ng video. Sayang nga yung iba hindi ko na nabidyohan kasi ako na yung last. Sabi ko, ang galing naman. First time ko lang din nakita yung test na yan. Sobrang sakit pa. Masakit siya dito. Pinaganyan ako, diba? Tapos, ang haba. Hanggang dito napunta. Para bang may umano doon sa akin na parang malamig-lamig siya. Alam mo yung parang sumisid ka sa ilalim ng dagat na nalagyan ng tubig doon sa yung hindi ka makahinga. Parang ganun yung feeling ko kahapon. Pero ang tagal ko, bakit parang andi dito? Parang alam mo yung nagganon ka na may pumasok na isang kanin doon. Ganon yung pakiramdam. Na nawala naman din siya nung mga gabi. Mas wala pang confirm. Nag-join ka ba? Wala pang confirm. Pag nag-confirm yan, lalabas yung pangalan mo dyan. May kulay-kulay yan. Tingnan natin, andyan na ba? Makikita yan sa screen. Makita yan sa screen. Okay na ba dyan sa pag-apply mo dyan? Marriages channel. Pag okay na dyan, lalabas na yan dito sa screen. Check na. Malalaman naman yan dyan. Nag-confirm yung card. Wala pa. Lalabas na lang yan sa screen. Naloka ka ba? Marriages channel. Bakit ka naloka?
Tama ba ang ginawa mo? Bidyo lang muna sis, paliguan ko lang yung bunso. Sige, salamat kumaran ha. Thank you, thank you, thank you. Malapit ka na pala makagraduate, Beshi. Besh, malapit ka na pala gumraduate. Hindi ko pa napanood. Hindi pa yata nag-confirm dyan. Kaya hindi pa pumapasok. Marriages Channel. Hindi masakit sa pag-test. Masakit nga eh. Nasakitan ako eh. Para akong nalunod. Alam mo yung parang yung kumain ka tas nasinok ka. Tas yung may isang kanin na pumasok doon sa hanggang dito sa liig mo. Ganon yun. Parang ganon yung feeling. Sakit. Masakit siya. Masakit isipin. Mabuti. Kagabi. Hindi ako natulog mabuti kagabi. Kaya yun. Ayan. Thank you sa pag-BJ ko, Maran siblings. Anong ano pa bukas? Nag-loading ako sa ano. Grace, ba't wala pa? Grace. Sayang naman. Baka hindi pumasok. Ang ganda ng patalastas. Ang ganda ng patalastas. Pinapanood. Ang ikli lang. Ayos ah. Kay ikli ng panahon na binigay sa atin. Labas muna ako ho. 7% na lang charge ko muna. Salamat Bergie TV. Thank you. Ayan. Marriages Channel. Puntahan mo si Bergie TV. Baka hindi mo pa siya friend. Kaibiganin mo na siya. Besh, kain na kami. Nagluto ako fried tilapia at upo. Sarap. O sige, kain ka na. Tara, kain na tayo. Kumain na ako ng noodles. Magsasaing ako. Ay, may sinaing na ako pala. Kagabi pa. Ako nga kapon, nagluto ako ng adobong manok. Masarap yung adobo. Nilagyan ko ng asukal para may... Tatlo nga kayo, member ko. Ba't hindi pa pumapasok? Mary G. Ba't hindi pa pumapasok? Wala pang lumalabas dito. Tingnan mo nga ulit. Grace. Tingnan mo nga ulit. Kagabi pa. Di pa nag-confirm. Di pa nag-confirm. Bakit? Mabagal ba ang net dyan? Sige, check ko ulit. Baka nagloko lang ang Gcash. Baka mabagal ang net, kaya hindi ka makapasok. Baka manipis na yung buhok ko, guys. Kailangan ko na... Ay, Jen, magpapaano pala ako. Gupit sa Friday. Sponsor mo, ha? Oo nga, ha? Pag mahina ang net, hindi makapasok. Jen, sponsor mo ang gupit ko at saka ano at saka ang tawag dito ribbon. Okay lang ba? 100 plus pa. Jen, waray, andyan ka pa ba? Ayos lang ba sponsorship mo? Magpa-ribbon. Tapos i-vlog ni ano. Ay, nako, kalarke. Ha. Kahaba kasi.
Mahaba. Sige, antayin natin yan, Mary G's channel. Antayin natin kasi hindi pa naman ako tinatawagan. Pag tinawagan ako ni Lula, ay meron pa akong konting tamarind candy. Sige, besh, gutom na. Sige, kumain ka na. May tamarind candy pa akong natitira. Kain tayo. Ay, bago akong ay, prank. Ang asim, maanghang. Ate, pasyal ka dito sa Singapore. Librehin mo ako, Annalyn. Ilang oras kaya papunta dyan? Papalitan ko number, di ko din alam bakit wala pa. Sponsor mo, Annalyn. Annalyn, may bakasyon ako sa Agosto. Sponsorship man. Sagot mo ha. Mayaman ko si Annalyn eh. Uy, Annalyn, maligo tayo sa swimming pool na pinaliguan mo. Annalyn, dalhin mo ako doon ha. Annalyn, di ba naligo ka sa swimming pool? Dalhin mo ako doon pag pumunta ako dyan. Maligo tayo. Ang galing mo ka mo lumangoy. Turuan mo ako lumangoy. Natuto akong lumangoy sa ilog. Nung kabataan ko. Ang anghang. Nahilo ako. Nahilo ako, guys. Sa'yo ticket, ate. Ako na bahala sa accommodation. Sige, sige. Talaga? Sige. Basta ticket lang. Joey Natividad is in the house na. Thank you so much sa'yo, Sir Joey Natividad. I will give you a jacket, Sir Joey Natividad. So you can drop your link as well. Ano yon? Maglangoy tayo dito. Sige, langoy kit. Kaysa sa salog lang nakahibaro maglangoy. Wala pa ka-experience itong doon na mo ginlangoyan nga kahalaba ba. Madako-dako nga languyan. Why ko pa kay mansa sa halaba nga languyan. Salamat host, ayan. Ayan, welcome Annalyn. Ay, welcome Joey Natividad. Ayan guys, si Joey Natividad, guys. Bisitahin din natin guys yung kanyang channel. Ang ganda ng channel niya dahil marami at magaling siyang mag flower arrangement. Ayan. Salamat host. Preparing for work. Okay. Thank you for visiting Joey Natividad. Annalyn, maglangoy ta. Langoy-langoy kit. Annalyn da sa sa salog. Asan na si Grace? Kasi sa bagay, hindi pa naman ako tinatawag ni Lola. Pag tinawag ako, baka malamang aalis na kami niyan.
Malapit na ako magpaalam, guys. Malapit na ako mag-end. Thank you for visiting, Joey na TV Dad. Malapit na ako mag-end, guys. Tatamsak lang ako. Tatamsakan ko lang ang aking sarili para may dagdag akong tamsak. January, ada ka pa? Makadtukit sa Singapore, January. January. Magpabok na kit ngadto sa kuan sa Singapore. Pwede ba? Iupod si January, Analilan. January. Iupod ko si January, Analilan. Ayos ba? Tamsakan ko lang muna ang ako. Nahihilo na naman ako kasi nga kulang ako ng tulog kagabi. My God. Dapat hindi ako nagpupuyat. Diba? Dapat hindi ako nagpupuyat. Ayos, ito natin, hala, iupod, magralangoy kita. Mag-istorya kami ni January. Mag-istorya kami nguna ni January para kuan, ini nga, maupay amo sabot, para damokit nga magkalangoy, di ba? Damokit nga magkaralangoy dito. Ayos, di ba? Oh. Sa kuan kasi, Anali, kumaran, salamat. Anali, matatapos na visa didi sa kuan, Agosto. Kaya, kailangan ko magbakasyon. Ilang oras kaya pa kadto nga da? Mag-search mo na ako ng ano, mag-canvas muna ako kung tagpira ticket pa kadto nga da. Diba? Tapos, upod si January. Ragning kit ha? Mag-ragning kit pagkalangoy. Alam mo yung ragning? Magkarera kahit maglangoy. Gilistoya kuan si Anali or si January listo maglangoy. Diba? Galing yan si January lumangoy. Si Kumaran siblings. Di ko la aram kung tagpira ang ticket tapos kung pira ka oras na kadi na si ante. Nakakada na sa to. Pero daw la ka oras no, mangutanak sa kanya. Nag-exercise pa ko siya. Manina mangutanak sa kanya kung pira ka oras pa kada. Mangutanan ko siya. Magtatamsak lang ako guys. Dida ka muna Anali ha. Kay bayaan naman kit sa ato mga kaurupot. Parehoan kaharayo sa Pinas State. Ay kaharayo. Nano ito? Chubby. Balik ko chubby no kay sige
exercise. Ay, nako dyan, waray. Sige lang mo, exercise. Adila ako ate. Dida kalakay. Mag. Kahapon ako, WH. Nag-LS ako kahapon, ano lang binigay. 8 hours. Ang tipid, ang kuripot ni Lolo, no? 8 hours lang, ayun, pasaway. Kalorty. Dan, thumbs up from Tinkerbell. Ayan. Dito na si Tinkerbell from Singapore din. Kaibiganin mo, Tinkerbell, si Ana Lilan kung hindi mo pa siya kaibigan. Hi, Be, from Tinkerbell. Good morning, Tinkerbell. Napuyat ka ba? Adila, adakalat. Ana Lilan. Oo, adila, adila kala ha. Ayan. Shout out everyone from Tinkerbell. Tinkerbell, Tinkerbell, Tinkerbell. O, diba? Si Tinkerbell is in the house na. Thumbs up na agad. Salamat sa thumbs up. Wala, naghanap lang ako ng mga bagong friendship dito. Mag-change time na ako ng LS, guys. Ano lang, temporary. Temporarily. Hahanap ako ng tamang timing. Pag umaga kasi, yun lang naman kasi talaga ang ano ko, yung vacant time ko, umaga. Pag hapon naman, malabo. Malabo pa sa ano. Ha. Ako guys, painitin ko lang si Tinkerbell. Tinkerbell, inantay lang kita. Mag-e-end na ako ha. Mag ano na lang ako ng ibang oras. Mag-LS. Sa gabi ako mag-LS. Andito ako. Tika. Okay, sige. Painitin lang kita para tawag dito. Kasi kunti na lang yung mga tao natin na pumupunta sa atin. Hindi na ganun ka ano, katulad nung sa mga, at saka hindi na ako mag-LS ng araw-araw guys ha. Kaya guys, hinihiling ko ang inyong suporta. Ako'y kakandidato. Hindi naman tayo kakandidato. Basic Kiso Albularyo, asawa ko. Mangisda din siya. Ha. Ay talaga, asawa mo siya? Sa totoong buhay? Eh kasi, kanina ano sige po. For Mayura. Yes, be. Akala ko sino si Kiso Albularyo kanina akala ko spy. In real life talaga. Sige, hindi naman siya kasi nagsabi Oo. Asawa mo ba talaga siya sa totoong buhay? Oo, hindi. In real life ba? Or ninja mo lang? Sure ka ba, Tinkerbell? Oo nga, hindi nga ako maniwala. Akala ko spy nga siya. Kagabi lang daw siya nag-start. Sure na? Okay. Oo, hindi. Yes. Oh, sumagot na siya. Kiso. Yes daw, sabi ni Tinkerbell. Okay, lablabin na natin yan. Si Kisong Puti. Bakit naman Kisong Albularyo? Nasa province ka ba? Albularyo talaga. Ayan, isdain nyo muna si Spy is real. Meron kasing spy. Alam mo na yon, yung mga tumutuwad dyan. Ayan, isdain nyo si Ana Lilan. Nasa Batangas siya. Okay. Pero hindi ka albularyo, Kiso? Kiso, hindi ka naman albularyo, no? Huwag mo akong kulamin, ha? Joke lang. Huwag mo akong kulamin si Ping. Ayan. Isdain mo na si Ana Lilan. Nasa Singapore yan si Ana Lilan. Baka naman, magkapit-bahay lang kayo dyan, Tinkerbell. Isdain nyo na ang isa't isa. Baka mamaya magkatabing
Ano lang kayo dyan? Isdain mo na si Ana Lilan. Siya naging albularyo less sa akin. Hahaha. Ginayuma ka ni Kiso? Ginayuma ka ni Kiso? Ikaw, Kiso, ha? Turuan mo ako maggayuma at may gagayumahin ako. Yung hindi nag-ano sa akin, nagla-like, yung tumutuwad lagi dyan, gayumahin mo nga, Kiso. Video lang sis, kain lang kami. Salamat, Kumaran si Blank, salamat. Ha. Kasi meron tumuwaders dyan, yung isa, bukod tangi siyang tumutuwad, gayumahin mo nga, Kiso. Gayumahin mo ng iyong ha. So, ayan, isdain nyo na si Tinkerbell at si Ana Lilan. O nga, sino yan? Nagtutuwad. Ada saluyo, paragtuwad. Sanay tumuwad. Lagi siya na lang yung tumutuwad sa akin. Ada, permi siya saluyo. Anuin mo naman, Kiso. Orasyonan mo siya na maging okay na ang isipan niya. Maging okay na sana yung isip niya na sa bagay, hindi naman yan maapektuhan yung channel ko sa isang tuwad niya eh. Hello! Mag-shoutout sa'yo from Tinkerbell. Ang na. Ha? Ang na. Amo na ay mo orasyon sa tumutuwad natin. Kiso albularyo. Gayumahin mo yung ano natin. Yung tumutuwad dyan, oh. Ha. Mao na ito ay mo orasyon, Kiso. Ang na. ang orasyon. Ganyan ba? Paano gawin yan? Painumin ng tubig? Tubig na plain water? Ganon ba? Asa na ba si Kiso? Papaturo ako mag-orasyon. Orasyon, ganyan. Orasyon. Sulapuhin ang tumuwad. Ang cute ng tao, Peng Biayara, nadadala. So mad kidot. Ayusin mo naman, Kiso orasyon. Moko. Umayos ka dyan, Kiso. Ayusin mo yung yun na ang orasyon ba? Ay, ulit. Ang na. Ganyan ba yung orasyon, Kiso? Umayos ka nga dyan. Ayusin mo yung orasyon nang mawala yung tamsa ng two-water natin. Ano yung umpisa? Orasyon. Ang sakit na naman ang dyan natin ito. Pastilan, intoy. Diyos ko por santo. Ay, Sige, umpisa mo na. Ano yun? Ang gaganon ako para mawala yung tuwad. Ay, Diyos ko. Ano to? Ito na. O, sige, ito na. Ulitin. Gaganyan ako pa. Di ba may tubig yon? Kunwari may tubig, ganyan. Orasyonan natin to para mawala yung two-water natin. Tama ba? Ayan. Hain na. Ano ang umpisa? Gumaling ka kung may upa. Kung wala ay lumalala. Kailangan pa ba ng tubig para ay, ganun po. Ay, Kiso, umayos ka dyan. Sakit ng tiyan ko, ha?
Yan, dali lang. Hanapan tagod, kandila, si Maupay ha. Tumatawag. Nano, kandila, ano? Red at saka white. Saka cake. Hindi na siguro yan. Mawawala na ano, tuwad na yan eh. Ang dami mong hinihiling eh. Orasyon lang ba? Simple lang na orasyon para mawala yung tuwad na yan. Ginoo man good. Diyos ko por santo. Ayan na. May soft drink. Maghalad? Unsa ni maghalad? Yung ano, yung busag nga ano? Busag nga karapate? Or busag nga manok? Amo na yan, para mawala ang ano, ang ano ba? Ang tuwad dyan, orasyonan ta. Soft drinks, unsa na soft drinks? At sabay-sabay po. Paano sabay-sabay? Busag na manok. Busag na manok sa? Ay mo na gani, ilista ta. Nagtigda mo naman eh. Nagtigda mo na. Kumanta ng happy birthday. Mawawala yung tamsak dyan. Ay yung ano. Hindi ba albularyo ba? Piso albularyo. Yung ano ba? Orasyon ba para di sa nagtuwad ba? Ayaw sa happy birthday. Kantahan mo na si Need to Make birthday niya ngayon ha. Ang saya ni host. Oo nga, kasi meron tayong ano, tuwader. Mao nga ni nga magpatudot akan kiso sa orasyon para mawaraan ang tuwad da. Nakakatuwa ka naman, host. Salamat naman, Analiland. Ito na yung kandila niya para sa orasyon dito sa ano, sa ating tuwader. Ang na mawara na. Ganun ba? Ayan, hindi mangisda dito sa whiting. Ganyan lang gagawin niya. Mang-orasyon. Mao gani, no? Mao na mag-orasyon na lang na si ano, albularyo, si Kiso albularyo. Ayaw na pag-isda. Wala ko din isda nga makukuha si Kiso albularyo kaysa tungod sa iya mga orasyon dira. Wala na gud may isda. Ay, Ginoo man good, nagsuol man in tawon akong tiyan sa kakatawa din kay kuan, kay Kiso albularyo. Ang katuyuanan ba? Ang katuyuanan mo mangisda. Unsa man ang gatudlo ka pa magkuan, dahon ng bayabas. Mag-aram kit sini mang ambularyo. Oo, mag-aram-aram kit sini Analiland. Kay tungod sina nga may nakatuwad sa aton. Orasyonan lang, isang orasyon lang. Ala, may pakulay tayo. Si Tinkerbell. Ang saya naman ni Tinkerbell. Salamat sa pakulay, Tinkerbell. Ang saya ng emoji niya, bilog na bilog at ang kanyang mga mata ay, ang mga labi ay pulang-pula. Panggayuma po yun. Panggayuma. O sige, tutoy kami Kiso albularyo sa kuan. Paggayuma ba? Tutoy kami sa gayuma. Unsa man na may kuan pa, may halad pa ta. Manok na busag, manok na pula. Wag pula. Tawa yan, host. Panggayuma yon. Oo nga, ito, ginayuma mo ba si Tinkerbell, Kiso? Nangangatain po, dahon ng bayabas. Wala kay waray, dahon didi. Waray dahon didi sa bayabas. Paano man ngatain yung dahon sa bayabas? Ayan, salamat sa ating super chatter, si Tinkerbell Vlogs. Ayan. Baba natin na lang ang antes na mag-aram-aram sa kanya, kuan, sa kanya rasyon ni Kiso. Ihahasa ang labaha. Yung mga albularyo, no? Ganyan ba yung mga albularyo ba? Ginoo man good.
Upod-upod man aksiton sa to. Sa pagkadto sa mga albularyo dito sa Samar ba. Kay Kuan. Mayaw na umangkon nga again paratan. Para lang siyang may pagyawat. Sa salog ba? Sa salog. Ayan, thank you so much sa ating kaibigan dyan na si Annalisa Show. Si Annalisa Show ang ating kaibigan na bagong pasok dyan. Thank you, Ma'am Annalisa Show. Yan guys, ang ating bagong pasok si Ma'am Annalisa Show. Gigilitan po ang banana. Mahal te. Oo. Jen. Sabragan. Sabragan siya. Gugupit. Grabe no. Kadamong ba sa ako agi-agian sa dito'y paak ba? Tungod sila nga mga albularyo. Tinuod ba na albularyo sa ato sa waray, sa mga waray no? May ara manok nga busag, manok nga ugis, ighalad, kanunay. Di ba? Kanunay maghalad, busag nga manok, hanapan mo gud na busag nga manok tapos tinugon nga itlog. Tapos ibilin na sa ila. Tapos congratulations. Oo, congratulations na. Ay, Ginoo. Thumbs up. Thank you so much, Ma'am Annalisa Show. Ayan. Thank you kay Ma'am Annalisa Show. Tinkerbell, nagmamata ka pala? Nano na nga oras dida? Napiraw ka? Tuli na siya. Oo. Pag mga nagtuturi, no? May bayabas talaga. Mauna agad ang inadman ni albularyo. Swans Vlog, welcome. Good morning. Swans Vlogs, hello, hello, hello. Thumbs up dan si Kusina ni Master Patoyo. Ayan. Pero salamat sa iyo, Kiso, ha, sa pagtudtog mo sa orasyon. Orasyon para mawaraan ada nga nagtuwan. Adi, hihigda la, naghinigda. Sino, nagpara, ikaw. Saan na imo upload? Tinkerbell. Yung no bra panty challenge. Sakto length mo, pangisda ka. Asako. Asa ko link. Mangisda na dyan. Orasyon sa problema. Ayan, ang gusto ko. Sige daw, tutoy kami sa orasyon dira. Kiso. Shoutout Ma'am Annalisa Show, guys. Tikitan natin yan, kaibiganin natin si Ma'am Annalisa Show sa hindi pa nakakaibigan dyan. Kaibiganin na natin si Ma'am Annalisa Show. Ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Hehehe. Ay, ha. Kung ikaw ay masaya, ano ba? Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha. O, ano pa? Diyos ko. Ha. Kain lang ate. Sige Jen, salamat. Nakakagaan po yan. Kaya nga yun nga ang ginagawa ko eh. Yun nga ang ginagawa ko, Kiso. Pagka may problema, tawanan mo ang iyong problema. Ganun lang, di ba? Ayan. Ngitian mo lang sila. Lalo na yung tumuwad na yan. Sana mawala yung problema niya, no? I wish sa tumuwad na yan, kung ano man ang problema niya sa buhay, ay malagpasan niya. Ayan. God bless sa'yo. And I love you. Cup ready. Tawanan mo ang iyong problema. Nakakagaan po yan talaga. Oo, tama yan. Kiso Albolario. Sisi, I'm late. It's okay, Miss TV. Thank you, Miss TV. Shoutout kay Ma'am Annalisa Show, guys. Tikitan natin yan si Ma'am Annalisa Show. And of course, ang ating super chatter dyan na si Tinkerbell. And of course, ang ating member na si Jen Waray. Mega shoutout sa iyo, Jen Waray. Thank you sa patamsak, Miss TV. Kumusta si Miss TV? Graduate na ba?
Hindi ako makagalaw kasi pag malaw ako, mawawala ako. Titigil ang ikot ng mundo. Silipin ko nga si Timis TV. Kapag tumigil ang ikot ng mundo, wala eh. Aba, graduate na nga siya. Congratulations kay Sisi Pem. Congratulations kay Sisi Pem. Graduate na siya. Si ako, pasensya na po. Okay lang yan, Timis TV eh. Pinalangin mo na lang ate. Oo, panalangin na lang natin. Yun ang tama. Yun ang tamang gawin para hindi na siya tumuwad sa iba. Siguro nagkataon lang na pag open na ng YT, gusto niyang unwind yung isip niya at ako yung nakita niya. Doon tinuwadan niya ako. Ipag-pray na lang natin guys, no? Ipag-pray natin yung tumuwad na maging okay na ang isipan niya. 977 na lang daw. Good luck sa'yo, Keso. Sana marami pang magpagamot sa'yo. Sana marami pang matulungan mong orasyon, no? Ayan, good luck talaga. Ayan guys, shoutout naman dyan kay Keso Albulario. Pumunta kayo kay Keso Albulario guys at tutulungan niya kayo mawala ang inyong mga problema. Kung meron man kayong suliranin sa buhay, yung mga nasa isip na hindi maganda, puntahan niyo lang si Keso Albulario. Yan, vlog ko. Oh, i-vlog mo yan, Keso. At syempre, huwag mong kalimutan i-shoutout doon si Ping Biyahera, Keso Albulario. Ayan. Shoutout kay Pimis TV. And of course, ang ating super chatter na si Tinkerbell. Tinkerbell, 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 bell, bell. Diba? Tinkerbell, are you here pa? Sisi, BG lang. Ako ha, papapakain mo na. Okay lang. Walang problema, Sisi Pem. Thank you, thank you. Please, okay. Nahilo ako. Nahilo ako, Tinkerbell. Inurasyonan yata ako ni Keso. Keso, anong ginawa mo sa akin? Ha? Inurasyonan mo ba ako? Nag-orasyon si... Ano? Shout out everyone, guys. Shout out sa inyong lahat. Pasko na yan, kinakanta-kanta mo. Malapit na ano, si Pem. Ilang ano na lang, ilang buwan na lang. Bare months na. We have to prepare ourselves. Ilang months na lang, bare months na, malapit na. Keso Albulario, hahaha, sabi niya. Puntahan natin guys si Keso Albulario ha. Mawawala ang inyong problema pag dinalaw natin ang kanyang bahay. Kaya naman, Keso, salamat sa orasyon na binigay mo sa akin. Naliwanagan ako. Naliwanagan ako. Shoutout sa 12 million people na nandyan. Salamat sa inyong suporta kay Ping Biyahera. I like you. I-like nyo nag-iisa kong video. Tama. Magpapasko na naman. Mamasko ako sa iyo ate. Nako. Analilan. Naunahan mo lang ako. Ako nga sanang mamamasko. Maawa naman kayo. Magpapasko na. Malapit na si Keso. 977 na lang daw. Ayan, puntahan natin yan si Keso. Magpapasko na Analilan. No? Ang bilis ng araw. Grabe. Ang bilis ng araw. Ang daming nangyari. Ang daming pangyayari sa taon na ito. Kung natatandaan nyo guys, yung pagputok ng ano, yung bulkan mayon, di ba? Asawa ko, Tinkerbell, from Keso Albulario. Ayan, natulog pa ulit yata si Keso.
Pati yung taal, nag-alboroto, 'di ba? Tapos sumunod yung ano, yung current situation natin. Hi Alma. Hello, hello Alma. Tamsat, tamsat. Sumunod yung current situation na until now ay ganun pa rin. Sana maging okay na at bumalik na sa normal ang lahat. 'Di ba? Thank you Kumaran. Thank you kay Kumaran siblings. Shoutout sa 12 million people. Ayan, bigyan ko nga si Kiso nang matuwa naman siya sa akin. Yung chan ko nag-alboroto na din. Oo ma, yung chan ni Kiso. Pero salamat sa orasyon Kiso ha. Sana mawala na yung tuwad sa next video. Sana yung tuwad, wag na siyang tumuwad sa iba, no? Sana gumaling na siya. Sana hindi na siya tumuwad sa iba. Tama na yung tumuwad siya sa akin. O, di ba? Guys, tama ba, guys? Wag natin gayahin yung ano na yan, tumutuwad. Ay, nako. Hindi ko napigilan. Nagtinidor ako. Gumamit ako ng tinidor. Hindi ko madampot eh. Parang magugutom ulit ako. Maubos ko man yung noodles na yon. Gutom pa rin. Sa bagal ba naman, hindi ko maipit yung noodles. Kumain na ako ng chopstick. Nag-practice ako kanina. Kumain ng noodles gamit ang chopsticks. Sa isip-isip ko, maubos ko man ito ngayon, gamit pa rin ang chopstick. Pag gutom pa rin, hindi na ako nakapagpigil, gumamit na ako ng tinidor, ubos, diba? Naramdaman ko yung nagkalaman ang aking tiyan. Pangtipid yun, host, kaya nga, pangtipid-tipid lang. Kalorky naman yung chopstick na yon. Yung chopstick ba? Nalorky ako doon, Ayan. Nagtamsak ako. Nagtamsak ako sa sarili kong video. Kaya naging 30. Tips kung gusto nyo magtipid, mag-chopstick ka. Aba, you give me an idea, Kiso. Sige, yan ang title ko bukas. Gagawa ako ng vlog. Pwede ba? Hahaha. Magcha-challenge ako. Yun ang title. Binalik-balikan ako dito ng bata dahil nga sabi niya mag-challenge daw kami. Sabi ko, anong klaseng challenge? Aba, himala, hindi pa ako tinatawagan. Busy lang, host, ligo muna. Thank you, Swans Vlogs. Ayan guys, dikitan natin yan si Swans Vlog. At siguradong babalikan niya kayo. Thank you sa pag-BJ Swans Vlog. Shoutout sa iyo ng bonggang-bongga ha. BJ lang, ayan. Chopstick challenge. Pwede rin. Ganun nga ang gagawin ko. Dahil nga nalala ko kanina yung chopstick. May bagong bili ko kasi yon. Sabi ko chopstick challenge ako. Kaya lang nagutom na ako kanina, yun lang ang mabilis na pagluluto. Ayan guys, nagbaba ng link si Swans. Bisitahin natin siya. Manghuli ng langaw gamit ng chop. Walang langaw dito eh. Tapos pag nahuli, shoot mo sa bibig, no? Shoot mo ganyan. Di ba pag nakahuli ka, pak! To shoot, ganon. Pwede ba yon, Kiso? I-shoot sa wala kasing langaw eh. Kung may langaw nga lang eh. Shoutout sa 13 million people. Shoutout sa inyong lahat. Thank you. Ha ha ha. Oo. I-shoot sa bibig yung langaw pag nahuli. Challenge. Kaya, maghanap ako ng ka-challenge. Ipikto po yun. Ay nako. Ayan. Si Swans.
Pag nakahuli ng langaw ate, bilangin kung ilan buhok niya ng langaw. Wala akong ka-challenge dito eh. Nag-iisa ako eh. Yung bata meron. Binabalik-balikan ako maghapon kahapon. Sabi niya, kasi sabi ko magmukbang tayo ice cream. Hindi ako nakalabas, hindi ako nakabili ng ice cream. Sabi niya, mag-start na ba tayo? Sabi ko, hindi pa ako nakalabas. Ayun. Sabi ko, ano kayang magandang i-vlog kasi wala na akong vlog. Thank you, Tinkerbell, sa pagbaba mo ng iyong link. Napuyat kagabi si Tinkerbell. Epikto. Wala, nahilo ako. Nahilo na naman ako guys kasi hindi nga maganda yung tulog ko kagabi. Na ano ako, na... Oy guys, may kwento ako sa inyo guys. Kanina kasing maaga pa, alas 5:30, nag-start ako ng silent ba? Yung silent mode na nagpa-music ako. Sabi ko, dyan lang kayo guys ha, maliligo lang ako. Ganito yung Tinkerbell, naligo ako, nagparigo na ako dito sa guwas. Dito, pagbalik ko sa banyo, so nagbihis ko, waray lang mo magpuan, waray lang mo pag sulot bado ba. Tapos, ang screen ko nagkuan siya, nag-lock siya, nag-loading ba. Pagbalik ko tulpok kong ganyan, nakaharap na dito yung camera sa akin kasi before na kaninang umpisa, nakaharap lang doon sa wall. Kasi nga silent lang. Hala, pag tulpo ko ganyan, nakaharap na sa akin, wala nga akong damit ganon. Tapos hindi waray ko man kapansin ito, kay maiha naman ako nagpaso-paso di dito tal dere man sak nakaharap a camera. Silent music host ka, hahaha. Tapos doon ko lang napansin sa pag-apeke ko na didi sa laptop ko. Hala! Doon ko napansin na nakaharap sa ako na camera. My goodness! Wala, gumanyan kaagad ako. Wala, paano kaya yun? Buti hindi naman ako napalo ni Lulu kanina. Hinahintay ko dito sa screen sa ko, sa laptop na hanapin ko yun mamaya, i-play ko. Mga after yun eh. After 1 hour nangyari yon kanina. Wala talaga akong damit. Joke. Small Terrible, thank you so much. Wala talaga ako damit na nakaharap pa. Hindi ko talaga, sabi ko nasaan na dito yung yun, inano ko kaagad na iharap sa wall yung camera. Kaya hindi pa ako nakabihis kanina. Good man. Akul ba kanina? What ko good man balit ako kapansin yung nakaharap ang camera sa ako. Ang swerte ng viewers. Ang swerte ng viewers, mga naka-BG. 3 lang. 2 ninja ko, tapos isa. Ewan ko sino yung naka-BG na yun. Malamang si yun. Si Ashin Momshi yun. Naka-BG din siya. Hindi niya nakita. Kasi kung nakita niya yun kanina, nag-comment siya dyan. Nag-antay nga ako sa screen na may mag-comment na, ay, sus, ganon ba? Naghintay ako. Wala man nag-comment, so salamat na lang kasi nga naka-BG sila. Aga-aga pa yun kanina. Ay, nako. Kinabahan ako. My God. 1 week silang tulala. 1 week silang tulala. Shoutout kay Small Terrible. Thank you so much sa iyo, Small Terrible. Di rin napansin ni Lolo. Oo. Hindi rin napansin ni Lolo. Kasi dito lang dito lang. Nagpaso-paso pa naman ako didi kanina. Malamang tulala pa yung 3 na yun. Kaya nga, tulala pa Kaluoy naman gihapon. Wala man nagbalik si kaluoy ni Kuan. Pati si Lolo na tulala. Kaya hindi ako napalo, Siguro nga ganon. Hindi ako napalo kasi para hindi mapansin ko. Sorry na lang siya, napansin ko Kaya nilipat ko yung camera sa wall. Kumaran, hello. Ayan, si Small Terrible, dalawin din natin yan, naka-BG lang. Iba ka ate, napatulala mo sila. Kaya nga, ano ba yun?
Grabe talaga ako. Natulala nga din ako sa sarili ko eh. Ha? Sabi ko, wait, parang sino Lulu? Si Lulu. Ano, parang nakita ko anali yung pati wall napatulala din. Oo, parang sabi ko, ako natulala ako nung nakita ko yung mukha ko dyan pagharap ko kasi nga sasabit ko na yung tuwalya dito sa banda dito yung tuwalya. Or parang pipigain ko yung buhok ko kanina dahil nga basa. Pagdaan ko sa ganyan sa cellphone ko, ay, natulala ako. Ay, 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 sabi ko ganyan. I-review ko yun mamaya. Sana nakatulala pa rin si Lolo. Ay, nako. Yun yung katangahan ko kanina, guys. Sinishare ko lang ba? Guys, sinishare ko lang. Be sure lang, pag nag-live kayo, guys, be sure lang talaga na yun nga, kasi nga nag-loading kanina. Tapos nung pagbalik ng screen, nasa harap na sa akin. Lahat natulala na. Kaya nga, pati ako nga kanina natulala. Sure, totoo yung kwento ko. Mamaya i-review ko yun after, nasa ano siya eh, 76 minutes kanina. Iano ko yun. So after 1 hour yun, no? I-review ko yun mamaya. Kasi hindi dumaan dito eh sa screen ko kanina. Siguro kinat ni Lolo yun. Pati host, tulala. Pati ang host na tulala, diba? Ayan, shoutout sa 15 million people. Thank you so much sa inyo, guys. Ayan, hindi ko pinipilit yung iba dyan na hindi magtamsak. Ayos lang yan, guys, kung ayaw nyo akong tamsakan. Salamat. At salamat sa pag-video ninyo. Thank you. Ayan. Magsalang na nga lang ako sa inyo dyan. Si Tinkerbell. Ay, Tinkerbell, hindi ko na sinend sa'yo yung yung resibo ko kagabi. Kasi marami na akong sinalang. At diretso na nag-clear history ako. Ang dami, 15 million. Ayan. Nag-clear history kasi ako para sure na sure pag nagsalang tayo ulit. Diba? Pag nagsalang tayo ulit, pasok na ulit. Kaya nag-clear history ako. Magtatamsak lang ako. Naliland, ayan, mabuhay. Magdikit ka na dyan, Kiso. Para madagdagan ng yung banana. Ay, sayang, hindi ko na idikit yung kay Kiso, no? Dikitan kita, Kiso. Tinkerbell baby from Kiso. Sis, work na mi, BG lang. Sige pa, ora akay kuan ini nga apiki na in magtatapos na apiki na mga 20 minutes na la. Maihapagad 20 minutes pero sige la. Kay wala pa man tawag. Pag may tawag, okay na. Ayan, dikitan natin yan si Kiso Albulario. Kiso Albulario. Adila, ate, start na kami. Activity, pero dito pa din, silip-silip. Jen, bakit meron pa rin activity? Di ba tapos na? O nga, para mabawasan. Mabawasan 977 Kiso. Jen, di ba tapos na activity sa school? Gawa pa ko video soon. Very good, very good. Very good, very very good. Kiso, gawa ka ng video-video, Kiso. Okay, alright. Mabawasan na 977. Mabilis mo naman maka-banana. Kanina, isa pa lang ang banana mo. Very good, very good. $977 lang, yes. Aba, kanina di ba sabi mo isa pa lang yung tao mo? Sige nga, puntahan nga kita. Kiso. Ito bang link na binaba mo? Ikaw ba to talaga, Kiso? Mukhang spy ka lang eh. Aba, dami na niyang views. Spy lang siguro to si Kiso. Ini-choose lang niya ako eh. 997 ka. Ano ka ba? Hindi 977. 997.
Ayan, nangunguna dito si si ano mo Tinkerbell baby mo. Ayan. Dikitan kita pero hindi na ako mag-comment ha. Ayan. Ilalike ko yan. Pangalawa ako sa mag-like. Ayan na, tapos na. Dinikitan kita isa. Pero hindi ako nag-comment. Tinapos ko lang yung video mo. Okay, alright. Kasi pasyente. Madami pasyente. Marami bang ano dyan? Taong nagpapagamot sa'yo ngayon? Bilang po. Marami ba nagpapagamot dyan? Pwede bang dalawa muna ibigay ko ngayon? Bukas naman ulit. Hanggang sa makagraduate ka. Binitin, no? Ang saya ko. Ang saya talaga na magkaroon ng banana na 4. Sige, ano ka na, tulala pa ako eh. Ano ka na dyan sa imo mga pasyente. May halad na sila, manok nga busag, manok na pula, manok na ugis, itlog 3, 5, lana. Ano mga halad dyan, piso, tinapa, saging. Amo na ba ang mga halad dyan, piso? Tinapa, saging, ano pa, karamdaman. Kiso, pag iba-iba ang karamdaman, iba-iba ang halad sa imo. Nano nga ni si Ton Tinkerbell tawag, ano tawag si Ton Tinkerbell? May halad, di ba, sa albularyo? Jen Maray, maram kasi Ton tawag sa kwan. Nano nga ni tawag si Ton sa halad? Sabi ko sa isa, umuubo ka. Anong findings? COVID? Ano findings mo dun sa inuubo? Kiso? Ay, Ginoo, si Kiso. Umuubo siya. Tama. Ano ang gamot doon? Luya. As niya, sakit niya eh. Ay, ambot sa imo. Tama nga, di ba? May upo nga siya ino. Inaupo nga siya, di ba? Ayos yun. Nagtanong pa siya kung anong sakit niya, no? Obvious naman na may ubo siya. May kalungkutan talaga yun. May kalungkutan talaga yun, no? Naluwa ako doon sa inuubo, ha. Nagtanong nagtanong siya sa niya, sa sakit niya. Ay, hindi ako makahinga, Tinkerbell. Ginoo manggid. May pala si Jen Waray. May activity. Huwag natin alam niyo na tanghali na loading na si P. Diba guys, meron tayong mga emoji dyan. Sa gustong gumamit ng emoji, don't shy to join my channel. Puro kalukuhan. Sabi ko, ibaba sa lupa para bumabata. Anong bumaba? Bumaba. Ayusin mo yung Tagalog mo, Kiso. Bumaba sa lupa para bumabata. Tama. Tama yan. Matanda na ba? Anong nangyari? May lagnat. Mataas lagnat. May kalintura. May kalintura ba?
Kiso. Thank you sa mga naka-BG dyan. Shoutout sa inyong lahat, guys, ha. Salamat. Nag-iipon lang ako ng WH, guys. Salamat sa tulong nyo sa WH ko, guys. Sabi ko, magsulat sila. Anong isusulat? Mataas ang lagnat. Ano naman isusulat nila dyan? Ikaw talaga, Kiso, ah. Ayan. Si Kisong Puti. Bakit pala Kiso yung pangalan mo? Albularyo ka naman. Dapat Kisong Albularyo. Yun dapat ang ilagay mo, Kiso. Parang ang hirap banggitin ng Kiso Albularyo eh. Kung ano detalye ng pasyente. Pinasulat mo sa details ng pasyente mo. Tama yan. Pasulatin mo tapos sabihin mo doon kung ilang taon na siya, saan siya nakatira, ganon. Dapat Kisong Albularyo ka. Kiso? Kiso Albularyo. Kisong Albularyo. Lagyan mo ng NG. Dalhin sa bayan at ipaparehistro na. Pag pwede ng pag pwede ng bumoto. Ganun ba? Maya after ayun guys, mag 10 minutes na lang tayo guys ha. Wala, may bago tayong basita. Natalia Molodka racing winner. Hi host. Hi from Ukraine. Wow, thank you so much for coming. Natalia, how are you? Natalia, what's going on? Natalia, how are you? Thank you so much for coming, Natalia. I will visit your house right now. I'll give you a jacket, Natalia. So you can drop your link. Can you drop your link, Natalia? Thank you so much. Educators Unite Connect. Wow! I'm glad you visit me. Thank you so much, Natalia. From last night, I visited you. Friends, back. Thank you so much. Thank you. Yan guys, let's connect. Natalia from Ukraine. Thank you, my friend. You surprised me. Thank you, my friend. Ayan, natuwa. Kumuha na din ng lote para handa na sa lahat. Natalia is my friend. She's coming back. Thank you, Natalia. Thank you. Yan, Kiso Albularyo. Anuhin mo na yan. Isdain mo na si Natalia. Thank you for the flowers. I love sunflower. Thank you so much, my friend. Thank you so much. Ukraine flower. Yes, I love this sunflower. Ukraine, from Ukraine, si Natalia, guys. Let's go and connect to my friend Natalia. Ayan guys, baba nyo ng link. May bago tayong kaibigan. Kinaibigan ko siya kahapon. Para magkaroon tayo ng iba't ibang klaseng kaibigan. Leslie, hi! Leslie, hi! Leslie, hello! Hi! Wow! Dagat ka ba, Natalia? Talk in English, Kiso, because Natalia will not understand us. Natalia has 484 subscribers. Let's go and connect Natalia, guys. Let's go and visit Natalia. I will drop your link, Natalia, so everyone can visit you now. And thank you so much for coming, Natalia. Thank you, ma'am. Dito na tayo, ibababa natin ang link ni Natalia. Ayan, thank you, Tinkerbell. I-welcome natin si Natalia from Ukraine. Mami, thank you so much. Ayan, binaba ko ang link ni Mami Natalia. Guys, bisitahin natin yan si Mami Natalia, si Ma'am Natalia. Need new friends back. Yes, we will go to your house. We will visit you. I will give you another friend, Natalia from mine. Ayan. Okay. I will visit you. Di ako marunong English. Englishin mo lang good. Kahit anong English. Yung English na nandyan sa pipilapan. Okay, Kisong Albularyo, can you visit my friend Natalia from Ukraine? Return love. Yes. I will give you another. My internet connection is low. Ayan. I'm sorry for that.
My God. Okay guys, let's go and visit Natalia. She is from Ukraine. She is from Road to 500. Then, asa bahay nga siya, asa dagat nga siya. Nasa dagat si Natalia from Malti. Dikitan nyo lang guys. Babalik din siya. Tingnan mo nga, sinurpresa niya ako. Hindi ko akalain na babalikan niya ako ngayon. Kasi kahapon ko siya napuntahan. Si Ma'am Natalia from Ukraine. Kahapon ko siya naging kaibigan. Dinikitan ko siya na hindi ako nag-expect na babalikan niya ako. Kasi nga, syempre, sa ibang lugar siya. So, ngayon na-surpresa tayo dahil nandito siya, di ba? Na-surpresa tayo dahil bumalik siya. Sabi niya, nagbabalik daw siya sa dumikit sa kanya. Kaya naman guys, kapag kayo dumikit sa isang kaibigan, huwag kayong mag-expect agad na babalikan agad kayo. Dahil sometimes we are busy. So, let's give a time to our new friend to return the love you give. Right? Ayan. Nagloading nga ako dito sa lapi ko. I'm sorry for that. Let's go and connect to our new friend Natalia. Loading, my lapi is loading. Loading. Ha ha ha. Yes. Yes. Punta na natin guys si Natalia from Ukraine. Let's go and connect. May pinuntahan kasi ako kahapon na sa ibang lugar yon, nasa ibang bansa. Tapos yung mga bisita nila ay talaga naman nasa ibang bansa naman talaga. Kaya yan, dinikitan ko sila. At hindi ako nag-expect na babalikan agad ako. Kasi I know we have different times from other countries. My God. Loading ako guys. I'm loading na. Ayan. Maybe I will end my live streaming maybe. I cannot open my laptop. I cannot give another banana too. Maybe later I can give banana. Thank you sa mga naka-BG dyan. BG Israel. Speak English host. Kaya nga, we have to speak English. So our visitor. Yan. Ayan nga, binasa ko lang nga Speak English. Akala mo ba Quezong Albularyo makalusot ka sa akin? Binasa ko lang yung sinulat mo dyan. Yung comment mo dyan na speak English. Binasa ko lang. Kala mo Kala mo niya isahan mo ako dyan. It's a prank. Wala na akong magawa dito. Nagloading ng aking laptop. I can't connect right now. Analilanda, how much is your name? Yeah, how much your name? Like that, and how much time? How much time? Sabi ba naman dito, tinanong ako, how much time? Oh my God. Everything will be alright. What is important is necessary. Necessary, yeah? Okay, let's go and connect to Natalia, guys. Kulit, no? Ang kulit-kulit naman. Let's go, guys. How are you? How are you to find out? How are you to find out? Mr. Quezong Albularyo. How are you to find out? Mr. Quezong Albularyo, can you teach me English speaking? How to find out, guys? Ayan, guys. Let's go and talk English right now. We have visitor from other land. Annaliland is here. Slong. Let's go guys to other land. To another land, which is Annaliland. Visit Annaliland, guys. She's very supportive friend and very
good in swimming. Let's visit the house of Anna Leland, guys. And of course, Jen Waray. And of course, Natalia Molodka Racing Winners. Ayan. Nahirapan na ako magsalita dito ha, Natalia. Ayan. Magslang-slang tayo nang matuto tayo. You're rich na, host. Why? How can you say that? You're rich na kasi. Yun. Di ba? Natawa ka dyan? How can you say that? Tell me why. Tell me why. Ayan, ayan. Speaking dollar ka nga. Kaya nga eh. Wala naman tayong dollar, no? How are you to find out Kisong Albulario? Are you still in the Albulario place? Thank you so much, Natalia, for coming into my live streaming today. Maybe tonight I will try to do the, what is this, the StreamYard tonight or tomorrow. Then I will put the title English speaking all about shout out. Galing daw. All about shout out, English speaking all. Para matuto tayo mag-Bisaya dito. yung English na pang grade 1 ba? 'Di ba guys? Bukas guys, abangan niyo ang title ko. English speaking dollar. No one can say padikit, okay? Tomorrow we will, what is this? We will talk English, all English. And someone can talk yan. Someone can talk yan. Will kick out, okay? We will put it in the spam. Okay guys, tomorrow be ready for the English speaking dollar. Tomorrow we will kick out the, someone will talk yan, ang galing, ha ha ha, no ha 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 tomorrow, okay? Like Johnny, yes papa, like that. Tomorrow guys. Eating sugar, no papa, like that. No Tagalog, no Waray. Oh my god, I have a friend from Waray, Jen Waray. She's very good in English. Let's visit the house of Jen Waray, guys. She's very good in English, and at the same time she is very good in dancing. If you want to be happy in your life, please visit the house of Jen Waray, and you will see, click the video there, meet the famous blogger in UAE and watch the video, full video of the famous blogger in UAE she met there, and then leave a comment, and after the comment you like the video, and don't forget to subscribe her channel. Okay guys, I am speaking dollar right now. I'm sorry for the yan. I will not answer that. I will not entertain Tagalog. Mag-mute ka na lang dyan. Kisong Albulario, if you don't mind, if you don't like to listen my speaking dollar, you can mute your mobile. I'm not good in Tagalog, you know. Kisong Albulario, I'm not good in Tagalog, you know. Sabog utak ko. You're kaloka. You're kaloka. Kumaran, thank you so much. Sabog utak ko nito. If you like, you can mute your mobile phone. My J. Kisong Albulario, thank you for not leaving my live streaming today. You make my day. Ayan. Shout out all of you guys. Nagbaba ng link si Jen Waray. Let's visit Jen Waray, of course.
And also, she is a super chatter, Jen Waray. She is from Abu Dhabi City. Ayan guys, huwag natin kalimutan yung yung video ni Jen Waray, no bra and panty challenge. Open nyo na yan guys, pagkakataon nyo na yan, yung link na binaba ni Jen Waray, pagkakataon nyo na yan guys, i-click nyo na yan at makikita nyo ang no bra and panty challenge. Jen, nakakarami ka na ha. Waiting lang yan si Jen sa papasok sa kanya dahil nga she is guiding her children for the activity in the school, which is online activity. Jen, baka naman. Wala pang time yan si Jen. She has a lot of time, but in YT time, no time pa. Because she is learning also from the school activity. Yeah, Jen Waray. Jen Waray, thank you so much. Ayan. Humahaba na ang ating kwentuhan. Kwentuhang Bisaya Waray. Kwentuhang Waray nun. Kwentuhang Tagalog na hindi naman ako magaling magtagalog. Baloktot din ang Tagalog ko, napapansin nyo ba? Ikaw ang pang 996 sa banana ko, Jen. Ayan. Ako kaya yun, 996. Yung ko. Yung ninja ko na pinasok sa'yo. Di ko muna ubusin yung ninja ko. Ibigay sa'yo, piso. Para bumalik ka ulit sa next video ko. Sa next live ko. Okay? Alright. Alright. Yan. Isa-isa lang. Dapat binawi ko pala muna yung isa. Isa lang pala muna ang dinikit ko sa'yo, no? Mahaba-haba pa ang journey mo. Sana all. Mahaba-haba pa ang journey ni Kiso eh. Ako pa magpapagraduate nito eh. Kiso, pag isa na lang ang kulang mo sa 1K, babalik ka sa akin ha. Sa akin ka gagraduate ha. Sa aking university ka gagraduate. Kiso, 3 banana ka pa lang. Nagalit na si Wifey. Wifey, galit ka na. Ayan, napagalit. Napagalitan na si Kiso ni Wifey. Panay ang daldal. Panay ang daldal kasi. Ayan tuloy. Think huwag ka maingay. Inutusan. Inutusan kang manguha ng mangisda. Panay ang daldal. Diyos ko. Hindi, hindi, hindi naman na yung fish. Naninigas na oh. Ay, kalog. Ay, ang bold sa inyo. Confident siya. Ay, ginawa. Ay, ang hirap ng pinagdadaanan. Ay, Diyos ko. Ang hirap. Intindihin mo naman, Tinkerbell. Ay, sinipon tuloy ako dito. Ngayon ni Kiso. Pinagsabay niya, ang daming ang nagpapagamot sa kanya. Panay ang daldal kasi, inutusan ng mangisda. Ayan, nakakatatlo ka pa lang daw. Tuwang-tuwa na ka kahit nakalima lang. Tuwang-tuwa na siya doon sa 3, no? 3 lang. Kani, lupig ka pa ni Tinkerbell. 10 araw pa lang graduate na siya. Ikaw talaga, Kiso, ha? Ang bagal mo. Bagal mong mangisda. Oh, lagyan mo kasi ng
umang yung pain sa kawil. Kung alam mo lang, kung alam mo, ay ginoo. Sumakit talaga, nanigas yung mga dito ko. Hindi ko maintindihan to. Kasalanan to ni Kiso. Naluha na nga ako eh. Kakatawa dito. Sabi, ano na nangyayari sa akin? Tsaka lakas ng loob at gandang lalaki, hehe. Tapos di ka natutuwa, Tinkerbell. Ay nako, confident siya no, Tinkerbell. Tatlo lang. May naisda na siya eh, tatlo. Sino kaya yung tatlo na yon? Yung dumikit, ikaw, tapos ako, dalawa. Kaloka? Wala man lang naisda si Kiso. I've got two. Dalawa daw. Tinkerbell, dalawa daw. Madaldal pa si Kiso sa mga babae. Ayan, bukas bigyan kita ng isa. Huwag kang mag-alala, Kiso. Hanggang mga graduate ka, isa-isa ang ibibigay ko sa'yo. Okay ba yan? Yung isa, ikaw. Ay, Diyos ko. Kaya nakatatlo ka. Ay, nako. Ewan ko dito kay Kiso. Kiso, nakatatlo. Dal tuloy. Hindi tuloy nakagalitan ka tuloy ni wifey. So we have 997 days ping na magsasama. Ayan, 997 days pala tayo magsasama. Oo, pwede. Istain mo na si si January. Pasaway. Pasaway, no? Tinkerbell? Pasaway tong si Kiso. Kiso, pagalitan ka tuloy. Kanina pa yan na si Kiso eh. Hindi nang isda yan, Tinkerbell. Hindi nang isda. Lahat binaba mo. Subscribe ko na. Oy, hindi mo pa pinuntahan yung iba. Hindi ka pa binalikan, kawawa naman, no? Kung nga host, hindi ka binalikan nga pala, Kiso. Kung pinuntahan mo na yung mga yan, ba't hindi ka binalikan? Siguro, lahat dikit niya, lahat yon. Dinikitan na niya. Tas tatlo pa lang. Kulitin mo, Kisa, yung pinuntahan mo. Sino ba yung pinuntahan mo? Si Jen Waray, pinuntahan mo ba? Sigara, Jen Waray, maawa ka na sa akin. Pinagalitan na ako ni wifey. Hindi ko naman sila ex. Puntahan mo nga ulit. Huwag mong balikan. Puntahan mo sila. At sabihan mo pinagalitan ka ni wifey. Ano man, wala sukli. Parang yung bata lang, no? Nung maliit pa ako. Inutusan ako, hindi ako sinuklian. Galit na galit yung tatay ko. Come good, ha? Ayan, sumalangit nawa ang kaluluwa ng aking tatay na talaga naman napakabait. From Kiso, Jen, parang awa mo na. Napagalitan, ayan, napagalitan na siya. Ayan, Jen, maawa ka naman kay Kiso. Kahit isa lang muna. Huwag mo muna ubus-ubusin. Kay Kisong puti. Maawa ka na sa pogi, Jen. Jen, maawa ka na. Marinig sana tayo ni Jen, no? Jen, para naman hindi siya mapagalitan ng kanyang asawa. Maawa ka na dyan kay Kiso. Dagdagan mo na siya ng isa. Kasi tatlo pa lang eh. Ayan, naluha na tuloy ako. Guys, magpaalam na ako, guys. Guys, mangisda ka na sa iba, Kiso. Wala kang naisda dito. Pagalitan ka tuloy ni wifey. Pinapagalitan eh. Ayan, mag-ano na ako, guys. Mag-end na ako. Pinapagalitan eh. Mag-isda ka sa iba. Ayan. Nag-enjoy ako sa inyo dyan. Si Kiso at saka Tinkerbell. Sobrang sumakit yung panga ko. Andi dito po. Ganyan ba? Parang
kunting ano lang, yung bungis-ngis kagad, no? Tamang-tama talaga to si Tinkerbell din sa ano, sa team Hagik-Hik. Bungis-ngis din talaga eh. Shoutout kay Ana Liland. Ana Liland, baka naman pwede mong balikan si Kisong Puti. Si Kisong Albolario. Puntahan mo naman si Kisong Albolario. Ibalik mo naman yung binigay niya sa'yo. Para mag-ex lang, no? Yun yung mga tirada doon sa probinsya. Yung mga binibigay na regalo, babalik para daw makapag-move on siya. Ba't hindi mo na lang itapon, di ba? Ibabalik yung regalo para makapag-move on daw siya nang makalimutan niya ng tuluyan. Totoo ba yun, Kiso? Sa mga naghihiwalay. Nagtatanong na naman si si Kiso. Ayan. So, that's end for today's live. Puntahan ko siya mamaya. Ngayon na, Analilan, pinagalitan na siya eh. Pinagalitan na siya ni YP. Wala daw bumabalik, wala daw na isda. Kanina pa talaga. Ilang oras na? 4 na oras na. Mamaya 10 PM ulit. Ayan, 10 PM Pinas time. Same time ba kayo ng Pinas, Tinkerbell? Tinkerbell, same time ba ang Pinas at Singapore? Wala na, napagalitan na ako. Tapos na, napagalitan na si Kison ni Wifey. Walang naisda. Kawawa naman yung tawon. Sige, baba ka link. Ayan, baba ka daw ng link. Ang bilis. Ang bilis ka usap ni, Analilan. Andyan na si Ash. Mga mega shoutout ulit. Naglalaba, hahaha. Ash, si Kiso, pinagalitan na ni Wifey. Sorry po. Pinagalitan na siya, Analilan ng asawa niya. Kasi kanina pa niya inutusan mangisda. Nakakatatlo pa lang na isda. Kawawa naman si Kiso ba? Walang na isda, konti, 3. Kaya naman, maawa tayo guys kay Kiso, guys. Puntahan natin guys, si Kisong Albolario. Love-lovin natin si Kisong Albolario guys. Maawa na kayo guys. Ayan, Ash, salamat Ash. Sana may time ka dyan kay Kiso, ang asawa ni Tinkerbell. Pang 996 ka, yay! Tuwang-tuwa na. Ayan na, salamat. Natuwa na. Anong sakit mo? Ash and Momshi. Tanungin ka na ni Kiso, anong sakit mo? Okay na po. Ayan, salamat Analilan. Ayan, dagdagan na natin si Kiso. Dagdagan na natin yan. Kasi magpaalam na sana ako, kaso naisip ko, kawawa si Kiso, uuwi na walang isda. Mag-extend muna tayo kahit ilang minuto ba. Dagdagan natin si Kiso. Sakit sa bulsa, haha, ayun. Kiso, kaya mo bang gamutin ang sakit ni Ash and Momshi? Nag-iba ng boses ko ba? Kagagawa nito ni Tinkerbell at ni Kiso. Ayan. Nawala si Kiso, pinagalitan na talaga ng bongga ni Wifey. Bonggang-bongga Wifey. Mamaya sa LS ko, bibigyan ko si Kiso. Ha ha ha. Dinagdagan ko na si Kiso. Wow, thank you naman. Mary Jess Channel. Ayan, balikan nyo guys si Mary Jess Channel, ha? Puntahan mo na si Kiso para mabalikan ka niya mamaya pag nag-LS ka kasi i-notify ka niyan. Pag nag-LS ka, mapupuntahan ka niya mamaya. Ayan, 5 million na pala banana niya. 5 million na. Madami nga kaya dagdagan na si Kiso. Huwag na tayong mahiya, magdagdag. 4 na oras siya dito, LS Bank. Tapos, 3 pa lang banana niya. Kaya nga, ambot sa iya, kay daghan ko na iya albularyo, ang kanyang pasyente ba kanina. Panay, bungis-ngis nito. Mary, babalik ako.
Pinuntahan ka na nga ni Mary G's channel. Mamaya ate, alam na ni Sisi Tinkerbell. Hehehe. Okay, alright. I-plug nyo na guys ang inyong mga LS time para ma-schedule na natin kung sino-sino ang mga bibisitahin natin dyan. Babalagan kita, Mary, kahit di naging tayo. Ayan, kahit daw hindi kayo naging kayo, babalikan ka ni Kisong Albulario. Yan naman, napakabait na tao. From Ana Liland, ayan, napakabait din. Dalawa daw ang binigay kay Kisong Albulario. Tandaan mo yan, Kisong Albulario. Ang iyong mga lalablabin, si Ana Liland from Singapore. Tinkerbell, daw niya. Shout out Ash and Momshi. Ha ha ha. Salamat Ana Lee from Kiso Albulario. From Ash and Momshi. Busy party. Binanlaw pa ako. 7:30 LS ko. Punta kayo guys. Sige Ash. Nadikit ko na ninja ko kay Kiso. Ayan. Maraming salamat Mary G's channel. And of course, Kiso, balikan mo si Mary G's channel ha. Binigyan ka rin niya ng ninja. Silipin ko nga ang bahay ni Kiso. Kung ilan na nga ang nabigay sa kanya. Tuwang-tuwa na nga siya. Tinkerbell sa 3 kanina. Ayan, 8 na. 8 na siya. Pag-gravitate natin guys sa 10 si Kiso. Guys, tulungan niyo ako pag-gravitate natin si Kiso sa 10. Ayan, puntahan ko si Kiso para ay, 'di ba sabi ko araw-araw isa? Kalimutan ko ba? Ayan, nakalimutan ko. Bukas na lang Kiso. OMG. Sige na nga, dagdagan ko na si Kiso ngayon. Dagdagan na kita Kiso ha. Huwag kang ano diyan. Basta salamat ko sa'yo dahil nakatambay ka sa ano ko, sa bahay ko. Kaya naman, asa na yung link ni Kiso? Kiso, asa na yung link mo Kiso? Ano mo? Baba mo dyan. Hanapin. Wala akong nakita. Oh. Kiso, baba mo yung link. Ayun, nakita ko na. Okay na. Okay na. 7:30 Tinkerbell Vlog, 10 PM. Ayan. Kiso, hindi na ako mag-comment. Ay, mag-comment ako kasi ano to. Pwede mo siyang balikan. Ayan, Kiso ha. Binigyan na kita. Binigyan na kita Kiso. Maraming salamat sa pagstay. Wag pugi ako ha. Sumakit ang tiyan ko dito sa kakatawa. Yan guys, pag-graduate natin ng 10 si Kiso ngayon. Para naman matuwa ang kanyang asawa pag uwi niya. Meron na siyang 10. Meron ka ng 10. Matutuwa na kaya ang asawa mo nito? Ayan. Ano, Kiso, ay, Tinkerbell, matutuwa ka na kaya? May naisda na siya 10. Kiso pala, naging kisa. Ayan. Tuwa na, ha, 10 na siya. Oo nga, Ash, ibigay mo yung main mo kay Kiso. Yung main mo lang para mapuntahan ka mamaya, mag-notify doon na nag-live ka na. Ayan. Ayan, Jen, pahingi naman ng isa dyan para kay Kiso na gagalit na ang kanyang wifey. Tama na yan, tama na, sabi niya. Dagdagan natin si Kiso, guys. Ayan. Magbayanihan tayo, guys. Tayo-tayo lang ang nagsusuportahan dito. Magsuportahan tayo sa isa't isa. Umuwi na daw siya. Nakasampo na siya. Pinauwi mo ba? Puno na ba ang basket mo, Kiso? Ayan.
Makakauwi ka na, Kiso. Mabuti na lang, nag-extend pa tayo at mabuti nagalit yung asawa mo. At nadagdagan natin yung sa isang iglap lang, nadagdagan natin ang iyong kaligayahan. Makakauwi ka na ngayon, may laman na ang lambat mo. Ang iyong basket ay may laman ng mga isda. Nagkakatuwaan tayo guys, no? Gumana yung pang-ambularyo mo, Kiso. Oo nga. Bakit hindi pa nawawala yung yung tuwad natin? Hello, hello, Losi. Hello, host ganda ng Paro-Paro. Oo nga, Losi. Thank you so much for coming. Ayan guys, dikitan natin si Los Trisa Vlogs. Losi, baba mo yung link mo, Losi. I will give you a jacket, Losi. Losi sila. Ang ating super chatter, Losi, dikitan mo yun. Tinkerbell from Singapore. Tusok agad. Thank you, Los Trisa Vlogs. Tusok agad, Los Trisa Vlogs. Thank you, Jan. Ayan, hindi ko kayo ino-oblige magtusok. Basta walang bawian ng tusok. Tinusok nyo na, walang nang bawian. Okay? Alright. Pag natusok na yon, wag nang bawian. Okay? Alright. At, syempre, andyan ang ating kaibigan na si Mary G's Channel. Si Ash and Mamshi. Ayan. Ash, opo, wait lang. From Kiso. Ayan, Kiso, dalaw ka mamaya sa LS ni Ash and Mamshi, ha? Kasi maraming ninja doon at babalikan ka ni Ash and Mamshi. Papagamot ka ba, Ash? Ay, Anale. Ano bang sakit mo, Anale lang? Yung sakit daw ni Ash kasi sakit sa bulsa. Ano bang gamot doon, Kiso? Ano bang may papayo mo doon? Kisong albularyo. Anong magandang payo mo para sa sakit ni Ash? Tapos na pala, Ash, kagabi pa. Kagabi pa ba? Oy, Kiso ha, baka nakalimutan mo akong dikitan dyan. Mayos ka dyan. Mayos ka dyan, Kisong albularyo. Ano guys? Si Kisong albularyo, punta siya. Ayan, umpisa na naman manggamot si Kisong albularyo. Para dyan sa mga may mga karamdaman, lalo na sa puso, kumonsulta lang kayo kay Kisong albularyo at sasagutin niya kayo. Kung kayo'y malungkot, kumonsulta lang kay Albularyong Kiso. Ayan, sige Kiso, hehehe, from Ash and Mamshi. Kumonsulta lang kay Kiso at magagamot na ang inyong kalungkutan. Diba guys? Ako lagi ako may kalungkutan eh. Kaya, thank you sa sagot sa gamot na binigay mo, Kiso. Ang sabi niya, ang gamot ay, kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ayun. Patanggal niya, bulsa niya. Sakit sa bulsa. Tama nga naman, Ash and Mamshi, pumunta ka sa Mananahe, ipatanggal mo yung bulsa mo para hindi na sumakit. O, diba? Anong klaseng kalungkutan, ate host? Yun nga, yung malungkot. Ang sabi niya, ikaw ay masaya, tumawa ka. Yun, naging masaya na ako. Banggitin ko lang daw yun. Diba effective naman? Akala ko pa, tatahi ko, bulsa ko na Kasi nga sabi mo, sira daw yung bulsa mo. O, di ipatahi or ipatanggal ang bulsa para wala nang sakit. Yun ang sagot niya. Tama nga naman si Kiso, sabi niya kanina, ang sakit sa kalungkutan ay banggitin lang ang mga salitang ito. Nung binanggit ko, sabi doon, kung ikaw ay masaya, tumawa ka. O yun, naging masaya na ako. Dahil nga, malungkot ako kanina. Naging masaya ako. Sobrang kasayahan ang narating ko, ang naano ko. Tanggal mo na po para di na mamroblema. Ayan. Good advice, Kiso. Bonggang shoutout sa'yo dyan.
Shout out sa 10 million people, guys. Thank you so much sa inyo. From Kumaran Siblings. Sis, labas mo na ako. Hatid ko yung anak ko sa Tamil tuition niya. Okay. Thank you and ingat ka, Kumaran Siblings. Sis, thank you so much. Ayan. Napakatalino ko talaga. Ala, nagbuhat ng sariling bangko si Kisong Albulario. Ayan, ikaw ba yan, Kisong Albulario? Napakatalino daw niya. Oo nga. Dalawin na natin si Kisong Albulario. Ayan, sa mga hindi pa nakadalaw kay Kisong Albulario, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa dyan. Guys, magpaalam na ako. Okay. Pagkatapos ng live ni Tinkerbell, magla-live ako. Nag-comply na siya, pwede na siya lumabas. Yan. Bawal lumabas. Bawal lumabas, guys. Everyone, thank you so much. Thank you very much, guys. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Sa suporta ninyo. Thank you so much. Bye-bye na, guys. Ayan, mag-ingat kayo saan man kayo naroroon, ha. Dalawin nyo kahit may bibigay ka na kay wifi. Thank you. Bye-bye,